Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. What is a soldier? You see them in the news. You see them in video games, in TV, movies, the internet. We see the action, amazed at the equipment, in awe of the skills. But what is a soldier? What lies behind the guns, the bullets, the gear? An ordinary human being, just like you. An ordinary person that will become the country's best, the country's brightest, the country's heart and soul. A nation's servant whose honor is to serve the Filipino people. A protector whose duty is to lead in times of trouble. A noble warrior that has chosen to push themselves to being the best that they can be. An ordinary Filipino, just like you, that has chosen to serve, lead, and whose extraordinary actions can inspire a nation. What is a soldier of the Philippine Army? An ordinary Filipino called to do extraordinary things. A human being with heart and soul. A warrior with a noble code. A protector of our freedoms. A Filipino hero. And you could be one too. A soldier of the Philippine Army. Serve, lead, inspire. Find your calling here. Join the Philippine Army today. Serving the people. Securing the land. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. DWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Oras, 3 minuto makalipas ang ganap na ika-6 ng umaga. Pulso at Balita. I had to declare martial law. Ang mga pangyayari ngayon, pag-uusapan, diringgin ang pulso ng mamamayan sa mga pangunahing balita upang ipabatid sa mga kinauukulan. Pulso at Balita dito sa DWD Katropa Radio. Araw tayo ngayon ng Lunes, ika-23 sa buwan ng Marso ng taong 2020. Welcome po sa ating pang-Lunes na edisyon ng palatuntunan ng Pulso at Balita live na sumasayang papawid mula rito sa studio ng DWD Armed Forces Radio, ang inyong Katropa Radio. Iba tayo. Pulso at Balita. Lunes hanggang Biyernes, nagkakatipan tayo sa ating 2 oras na paghatid ng mga pinakasariwa, pinakatampok at pinakamas detalyadong mga pagbabalita. Dito lamang po yan sa ating Pulso at Balita. Katulad po ng dati, siyempre bitbit namin sa inyo ang mga balita. May kinalaman ho naman ngayon. Pagtutuunan ho natin ng pansin itong paglaganap ng COVID-19 dito sa ating bansa. Pananatiliin ho namin at sisikapin namin kayo ay laging updated sa ngalan ho naman ng commitment at dedikasyon ng ating Armed Forces of the Philippines na mapagsilbihan po ang ating sambayanang Pilipino. Pulso at Balita. Kumusta po ang ating mga kababayan? Sana dalangin ho ng ating Armed Forces, nasa mabuti po kayong kalagayan sa ngayon at ligtas sa COVID-19. Pulso at Balita. Detalye po natin mga pangunay tampok na mga balita ngayong umaga. 6 pang pasyente ang namatay sa COVID-19 habang nadagdagan pa ng 73 mga nagpositibo sa pinakahuling datos ng Department of Health o ng DOH. Dahil dito makit na sa 25 ang death toll at pamalo naman sa 380 mga tinamaan ng sakit. Itinanggi naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang paglobo ng bilang ay dahil sa pagdagsaan na ng mga testing kits sa kabilang ang donasyon ng iba pang bansa at mga individual. Iginit nito na ito ay dahil sa pagiging handa ngayon ng mga testing laboratories at pagtaas ng kanilang kapasidad. Higit sa 1,000 test
ang naisagawa na nila makaraan na maging operational na ang ilang pang mga sub-national laboratories nila sa ibang rehiyon. Ngunit unti-unti rin naman na nagkakaroon ng pag-asa makaraang 4 pang pasyente ang tuluyan ng nakarecover sa sakit o 17 na ang sa kabuuan ay nakaka-recover. Kabilang dito ang isang 73 taong gulang na Pilipino na taga Quezon City, isang 51 anyos na Pilipina na taga San Juan City, isang 38 anyos na Taiwanese sa Makati City at isang 26 anyos na Pilipino diyan pa rin sa lungsod ng Quezon. Samantala, tinukoy ng Department of Health na isang fake news ang ulat na gagamit umano ang militar ng helicopter sa buong bansa para mag-spray ng pesticide para ho pang kontra sa virus ng COVID. Pulso at balita. Yan ay mariing pinabubulaanan ng sandatang lakas ng Pilipinas na wala hong balak at hindi ho kailanman babalakin ng ating militar na gumamit ng chopper para mag-spray ho ng pesticide para labanan o puksain itong virus ng COVID, sapagkat ang pesticide, mismo ang Department of Health ang nagsabi, yan ho ay para lamang sa mga insekto at hindi ho para sa tao. Pulso at balita. Yun ang mga nagpapakalat ng ganyang mga klase ng balita na lalo pa nakakadagdag sa takot to na nararamdaman niyo ng ating publiko. Nako, sana kayo ang tamaan ng COVID. Pulso at balita. Abay, sali po na kayo tumulong para gumaan ho itong nararamdaman ng ating mga kababayan, lalo po ninyong inilalagay sa mabigat na sitwasyon. Hindi ho ito makakatulong, hindi na kayo nakakatulong sa gobyerno, mamimerwisyo pa kayo. Kung ayaw nyo tumulong, pwede ba? Tumahimik na lamang ho kayo. Pulso at balita. Kasama natin ngayon mula sa Ireland, si Ed Silva, nakatutok dito sa ating Pulso at Balita, and dito sa ating technical side, nandito si Ronald Angeles at si Chrisia Sabado. Pulso at balita. Sige, detalye pa natin mga pangunay tampok ng mga balita. Binatikos naman ni Southern Luzon Commando Solcom Chief Lieutenant General Antonio Parlade Jr. ang pagkwestiyon ng National Union of People's Lawyers o NUPL sa ginagawang hakbang ng pamahalaan para mapigil ang pagkalat ng COVID-19. Ayon kay Lieutenant General Parlade, sa kabila ng pananahimik ng NUPL sa isyu ng pagtanggi ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA sa unilateral ceasefire at sa iba pang pang-aabuso, nagawa pa hong questionin nito ang gobyerno sa kanilang ipinalabas na bulletin kaugnay ho sa ipinatutupad na lockdown sa buong Luzon para labanan ang pagkalat ng COVID-19. Binigyan din ng general ng hakbang ng NUPL ay isang malinaw na propaganda para lamang bigyan ng katwiran ng kanilang samahan at patuloy na makakuha ng pondo sa abroad bilang miyembro ng International League of People's Struggle o itong ILPS, kung saan ang nagsisilbing chairman emeritus nito ay si Jose Maria Sison ng CPP-NPA. Sinabi pa ng opisyal na bilang legal front organization ng CPP, ginagamit ng NUPL ang 1987 Philippine Constitution bilang reference sa kanilang pagbatiko sa hakbangin ng ating gobyerno. Partikular na tinukoy ni Lieutenant General Parlade ang hindi pagkibo ng NUPL sa brutal na pagpatay ng NPA sa isang magsasaka sa Surigao na nakilalang si Zaldi Ibanez, 52, sa Purok 7, at isa hong rebel returnee diyan sa sitio Inadan sa pamamagitan ho ng taga nitong Marso 20. Gayon din ang pagpatay sa 73 taong gulang na chieftain ng tribong Manobo na si Datu Bernardino Montenegro Astudillo. Hinamon ni Lieutenant General Parlade Jr. sinabayan mo ng Representative Carlos Isagani Sarate, Human Rights Lawyer Nery Colmenares at NUPL President Edre Olalia na isama sa kanilang ipinalabas na question and answer bulletin kung isa bang krimen sa NPA ang pagpatay sa mga sibilyan at sa mga tribal leaders, lalo na sa panahong umiiral ang suspension of military operations. Pulso at balita. Kinastigo rin ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang desisyon ng Communist Party of the Philippines, New People's Army na huwag makiisa sa idineklarang ceasefire o unilateral ceasefire ng pamahalaan para makapag-focus ang ating mga men in uniform sa pagtulong sa gobyerno para naman masugpo ang pagkalat nitong COVID-19. Ginawa ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya ang pagkastigo matapos hindi tumugon sa deklarasyon ng gobyerno sa
o sa gobyerno ng tigil putukan. Ang founding chairman at NDFP Chief Political Consultant na si Jose Maria Sison, matatandang nagdeklara ng unilateral ceasefire ang Pangulong Rodrigo Duterte sa CPP-NPA para sana mabigyan ng tamang concentration o focus at huwag maabala ang mga uniform personnel sa pagtulong sa pamahalaan para maagapan ang pagkalat ng virus. Taas ang sinabi ni Jose Maria Sison na wala silang nakikitang batayan para suklian ang idineklarang unilateral ceasefire ng gobyerno, bagay na agad kinastigo ni Undersecretary Malaya at sinabing makasarili ang mga rebeldeng grupo at walang pagmamahal sa bansa. Gayunpaman sa kabila ng pagtanggi ng CPP-NPA, tiniyak naman ng DILG na nakahanda pa rin ang pwersa ng kapulisan at militar sakaling umatake ang mga rebelde sa gitna ng krisis sa COVID-19. Pulso at Balita. Patuloy tayo sa detalye ng ating mga pangunay tampok ng mga balita. Dito pa rin sa ating pulso at balita, ipinagagamit ng Pangulong Rodrigo Duterte ang mga kampo ng militar sa bansa para sa mga walang masilungan at naipit ng ipinatutupad na enhanced community quarantine. Kasunod ito ng payo ng Pangulong Duterte sa mga mamamayan na apektado ng Luzon-wide lockdown na maaari silang manatili sa mga kampo ng Armed Forces of the Philippines. Sa isang video message na ipinalabas ng punong ehekutibo, nakakausap na niya umano ang mga commander ng militar sa bansa at pinabubuksan niya ang kanilang kampo para sa lahat ng mga nangailangan ng mga pagkain at masisilungan sa panahon ng lockdown. Naiso ng Pangulo na walang magugutom kaugnay sa umiiral na enhanced community quarantine, kaya kinausap na niya ang militar para hayaan nung magamit ang kanilang mga kampo sa buong bansa. Pulso at Balita. Sa kabilang dako, tinulungan naman ng Philippine Army ang actress na si Bella Padilla sa pamamahagi ng mga nalikom nitong relief goods para sa mga mahirap dito sa Metro Manila. Sa isang pahayag, sinabi ni Colonel Ramon Sagala, tagapagsalita ng Philippine Army, na nagawang makalikom na actress ng halagang 3.3 million pesos na gagamitin sa kanilang humanitarian assistance program, kaya humingi ito ng tulong sa hukbong katihan para sa mabilis na distribution ng mga relief goods. 4 na sasakyan kasama ang mga tao ng Philippine Army ang ipinahiram ng kanilang headquarters and headquarters support group kay Padilla para mag-repack ng mga relief goods sa isang supermarket at sa distribution nito. Ipinamahagi ang mga relief goods sa mga homeless, street vendors, elderly, persons with disability, children, commuters, jeepney, pedicab at mga tricycle drivers sa Metro Manila. Kasama sa mga nabigyan ng mga assorted goods sa mga sundalong nagmamando sa mga checkpoints na tinanggap naman ni Colonel Ray Amata, Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations ng Philippine Army. Binigyan din naman noon ni Lieutenant General Gilbert Gapay ng Philippine Army na sa panahon ng krisis, kailangan nating magtulungan kahit pa anong uri ng profession tayo mayroon, alang-alang naman sa kapakanan ng ating mga kababayan. Pulso at Balita. Patuloy ang detalye natin mga pangunay tampok ng mga balita dito sa Pulso at Balita. Tuloy ang laban ng mga anti-communist group sa Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA sa gitna ng ipinatutupad na enhanced community quarantine ng gobyerno sa buong Luzon. Ayon kay Remy Rosadio, chairperson ng League of Parents in the Philippines o itong LPP, hindi sila titigil sa pagkondena sa mga kaguluhan at extortion na dulot ng mga komunistang grupo sa kabilahon ng banta ng coronavirus o itong COVID-19. Kasama ng LPP sa pahayag ang Liga Independencia Pilipinas o LIF, League of Youth for Peace Advancement o itong LIPAD, Coalition for Peace o COPA at Hands Off Our Children. Gayon din ang mga magulang o nanay ng mga estudyanteng na-recruit ng mga rebeldeng New People's Army. Bagamat pansamantala muna anilang inihinto ang kanilang mga protesta, ay hindi nangangahulugan na titigil na rin sila sa pagkondena sa mga violenteng pag-atake ng mga rebelde sa mga inosenteng sibilyan at sa ginagawang recruitment ng mga kaalyado nitong organisasyon. Ang pansamantalang pagtigil sa mga rallies ay bilang respeto nila sa pagsisikap ng pamahalaan na mapigil ang COVID-19 at sa kaligtasan na rin ng kanilang mga miyembro na mahawa ng virus. Subalit nanindigan ng grupong laban sa komunista na nananatili ang kanilang posisyon na labanan ng CPP-NPA at mga kaalyado nito.
Pulso at Balita. Alas 6:17 ang ating oras sa ating Pulso at Balita. Bahagi ng ating mga bitbit na balita ngayong umaga. Nakikiramay naman ang Philippine Navy kay Dr. Eileen Baviera, nakilala bilang isa sa Chinese Studies expert at dating Dean ng University of the Philippines Asian Center na nasawi dulot ng severe pneumonia sanhi ng coronavirus o COVID-19 nitong Sabado. Si Dr. Baviera na miyembro ng Philippine Navy Board of Advisors simula pa noong 2009 ay binawian ng buhay sa San Lazaro Hospital sa lungsod ng Maynila bandang alas 3:55 ng madaling araw. Pinangunahan nito ang Maritime Coalition Committee ng naturang board kung saan ito ipinakita ang kanyang expertise sa strategic studies. Malaking umano ang naitulong ni Dr. Baviera bilang miyembro ng Board of Advisors na sa pagiging strong at credible ng Philippine Navy na dapat ikarangal ng ating bansa. Si Dr. Baviera ay expert sa contemporary China studies, Asia-Pacific security, territorial and maritime disputes at regional integration. Siya rin ang may akda ng mga libro tungkol sa regional security in East Asia, Challenges to Cooperation and Community Building at Comprehensive Engagement Strategic Issues in Philippine-China Relations. Pulso at Balita. Bahagi pa ng ating mga pangunay tampok ng mga balita sa patuloy na pag-inog ng ating Pulso at Balita. Hinakot naman ng Philippine Air Force C-130 cargo plane ang donasyong mga medical equipment ng isang negosyanteng Filipino-Chinese donor na ayaw nang magpabanggit ng pangalan na nagkakahalaga ng 100 milyong piso bilang panlaban sa COVID-19. Kabilang sa mga medical equipment na magagamit ng mga medical workers na nasa frontline ng coronavirus pandemic sa bansa ang mga sumusunod: 15,000 piraso ng mga medical protective suits, 40,000 piraso ng mga medical gloves, at kasama rito 5,184 na piraso ng mga disposable goggles, 1,000 pieces ng thermometers, 368,600 pieces na mga protective mask, 5,000 pieces na mga disposable shoe covers, 10,050 pieces na mga diagnostic kits at isang set ng full automated nucleic acid extraction system at isang PCR machine o thermal cycler. Ang nabanggit na mga donasyon ay kinuha ng C-130 mula sa Pulso, China nitong Sabado at ginawa ang turnover ceremony sa Villamor Air Base sa Pasay City na dinaluhan ni na Defense Secretary Delpin Lorenzana, Senator Christopher Lawrence Bongo, Interior Secretary Eduardo Año, Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Pilimon Santos Jr. at Air Force Chief Lieutenant General Allen Paredes. Pulso at Balita. Samantala, patuloy ang ating mga atid na balita. Patuloy pa rin naman ang pagpapatupad ng mga tropa ng 7th Infantry Kaugnay Division o 7th ID ng Philippine Army ng mga protocol sa mga itinalagang quarantine assistance stations o itong QAS sa kanilang areas of responsibility bilang tugon sa pagkalat ng coronavirus disease 2019 o itong COVID-19 dito sa ating bansa. Nasa kabuuang 423 mga sundalo mula sa 7th ID ang idineploy sa 82 quarantine assistance station sa kanilang mga lugar na nasasakupan simula pa noong 15 ng Marso. Sa Region 1, 4 na QAS ang itinalaga sa Ilocos Norte, 1 sa La Union, 10 sa Ilocos Sur at dapat at 4 sa Pangasinan. Mayroon ding mga QAS na itinalaga sa Region 3 kung saan 11 dito ay makikita sa Bulacan, 11 rin sa Nueva Ecija, 7 sa Aurora, 1 sa Pampanga, 5 sa Tarlac City, 2 sa Bataan at 5 sa Zambales. Ang Abra naman na bahagi pa rin ng AOR o Area of Responsibilities ng 7th Infantry Division ay mayroon nung itinalaga na 25 quarantine assistance stations. Samantala, pinasaringan naman ni Major General Leonard T. Agustin, ang founder ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA, na si Jose Maria Sison dahil sa kawalan ng konsiderasyon sa kasalukuyang sitwasyon ng mga Pilipino at patuloy na nananamantala sa kanilang mga marahas na gawain laban sa ating gobyerno. Pulso at Balita.
Sa kabilang dako, nagsagawa naman ng disinfectant spraying sa impilano ng 7th Infantry Tapat Battalion o 7th IB dyan ho sa Kabakan, North Cotabato bilang pag-iingat laban sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ito ay pinangunahan ng Department of Health ng Kabakan, katuwang ang Local Government Unit o LGU ng Lower Paatan na pinamumunuan ni Honorable Crisanto P. Opiasa Jr. Samantala, bukod doon sa spraying, mahigpit ding inoobserbahan ang paghugas ng kamay bago pumasok sa kampo. Ipinatutupad ang naturang protocol sa mga bisita at maging sa mga miyembro ng tapat troopers. Pulso at balita. Alas 6:22 ang ating oras, diretso tayo sa ating mga balita. Sinisiguro naman ng 75th Infantry Marauder Battalion, Philippine Army, ang kaligtasan ng mga taga Surigao del Sur at Agusan del Sur sa gitna ng pagkalat ng coronavirus disease o itong COVID-19 dito sa bansa. Kaugnay nito, nagtalaga ang 75th Infantry Battalion ng mga checkpoint sa lahat ng labasan at pasukan sa kanilang area of responsibility upang matiyak ang mga preventive measures laban sa naturang sakit. Katuwang naman dito ng military ang mga local government units o LGUs ng dalawang lalawigan. Ito ay bilang pagtugon sa Presidential Proclamation No. 922 Series of 2020 na nagdedeklara ng State of Public Emergency sa buong Pilipinas bunsod ng problemang dala ng COVID-19. Pulso at balita. Samantala gumawa ang mga tropa ng 11th Infantry Lapu-Lapu Battalion, 3rd Infantry Division o 3ID ng Philippine Army ng mga improvised face mask visor na magsisilbing personal protective equipment o PPE laban sa coronavirus o itong COVID-19. Ang naturang improvised protective equipment ay gawa sa projector acetate, double-sided tapes, garter, staple, wire at foam. Isa ang 11th Infantry Battalion sa mga frontliners ng Interagency Task Force na responsable sa mga COVID-19 quarantine control points sa lalawigan ng Negros Oriental, kung kaya malaki ang maitutulong ng naturang protective equipment sa mga tropa ng pamahalaan. Kaugnay ng hakbang ng military laban sa COVID-19, nanawagan naman si Lieutenant Colonel Ramir J. Redosendo, Commander ng 11th Infantry Battalion, sa mga residente na sumunod sa mga panuntunan at paalala ng mga health officials at lokal na pamahalaan upang mapigilan ang pagkalat ng naturang virus. Pulso at balita. Patuloy ang ating mga atid na balita. Dineploy naman ang 303rd Infantry Brigade ng Philippine Army ang reserve force nito upang umagapay sa mga tropang nakatalaga sa quarantine border control points ng lalawigan ng Negros Occidental sa pamamagitan ng 605th Community Defense Center ng Army Reserve Command o itong ARSCOM. Ay naipadala sa mga quarantine control points ang humigit kumulang 150 mga miyembro ng ating mga Army Reservist. Ito ay para matiyak na mayroong sapat na pwersa na susuporta sa Interagency COVID-19 Border Monitoring and Regulation Task Force ng naturang lalawigan. Muli naman nung nanawagan si Colonel Inocencio Pasaporte, Commander ng 303rd Infantry Brigade, sa mga residente ng kooperasyon at gawin ang kanilang bahagi sa paglaban dito sa mabilis na paglaganap ng COVID-19. Pulso at balita. Tinulungan naman ng Western Mindanao Command o itong AFP West Mincom, katuwang ang Department of Health sa Region 9 at Department of Social Welfare and o DSWD sa naturang rehiyon ng mga Pilipinong deportees o mula ito sa Malaysia na hindi pinapasok dahil sa banta ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Dito ay 20 ng Marso, isinakay ng ferry pabaliko ng Sibakel Island, Lantawan, Basilan ang mga deportees kung saan sumasailalim sila ngayon sa 14 na araw na quarantine period bago sila pabalikin sa kanilang mga pamilya. Kabilang sa mga tulong na binigay sa mga naturang Pinoy ay ang mga food packs, sleeping kits, hygiene kits, tubig, movable tents, sako ng bigas at iba pang mga pangunahing pangangailangan. Pulso at balita. Bagi pa ng ating mga pangunahing balita, pinananatili naman nitong Tactical Operations Wing
Ismincom, katuwang ho ang MAPICON, ang disinfection at sanitation activity sa gitna ho ng nararanasang COVID-19 crisis. Nito ang 20 ng Marso sa headquarters ng TOW Ismin dyan ho sa Davao Air Station Barangay Sasa sa Davao City. Magkatuwang ho sina Lieutenant Colonel Alfredo G. Antonio Jr., Philippine Air Force Director for Operations ng Tactical Operations Wing sa Ismincom, at ito si Tactical Operations Group Tactical Operations Group Commander ng TOG-11, Lieutenant Colonel Florante Baterina ng Philippine Air Force upang abutin ang MAPICON Pest Control Services patungkol sa pag-disinfect ng Philippine Air Force aircraft sa naturang lalawigan. Kasama ho sa nasabing aktibidad ang pag-disinfect ng Philippine Air Force ambulance helicopter sa ilalim ng 505th Search and Rescue Group at iba pang aircraft na ginagamit para sa humanitarian assistance at search and rescue missions. Samantala patuloy na magsasagawa ang naturang unit ng mga hakbang upang matiyak na ang kanilang personnel at customer ay malaya sa COVID-19. Pulso at Balita. Samantala ho, nagsasagawa pa rin ang Philippine Navy ng mga hakbang upang mapanatili ang seguridad at suporta sa implementasyon ng Enhanced Community Quarantine sa buong Luzon upang mapigil ang paglaganap ng COVID-19. At dito ho ay ginawang o pinakilos ng Philippine Navy kasama ang Philippine Coast Guard ang task group laban sa COVID-19 o itong task group laban sa COVID-19 water cluster na binubuo ng kanilang personnel at sea assets upang magsagawa ng maritime patrol o itong MARPAT sa katubigan sa Maynila. Nag-deploy ang 2nd Patrol Boat Division ng Philippine Navy na binubuo ng 4 na patrol boats at personnel upang makadagdag ng vessel mula sa Philippine Coast Guard at 2 rigid hull inflatable boats mula sa Naval Special Operations Group o itong NAVSOG na nakahanda para sa deployment sa Sangli Point dyan sa Cavite City. Patuloy na magtutulungan o na nagtutulungan ang mga sailors at marines ng Philippine Navy kasama ang iba pang mga sangay ng AFP, PNP at health workers upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Pulso at Balita. Sa ating pahong mga hatid na balita, namigay naman ng Uratex form ng 70 camper mats sa medical professionals ng Lung Center, Quezon City noong 20 ng Marso sa pakikipagtulungan ng 2nd Lieutenant Mateo Gudicelli sa management ng naturang kumpanya na kaisa ang Philippine Army sa pagdadala ng mats gamit to ang military truck mula sa pabrika dyan sa Canumay, Valenzuela City hanggang sa ospital. Gayunpaman ng mga camper mat ay magsisilbing ginhawa sa mga medical professionals na nasa frontline na nakikibakaho laban sa kumakalat na COVID-19. Pulso at Balita. Pinangunahan ni 2nd Lieutenant Mateo Gudicelli ang isang online event kahapon o noong isang araw na naglalayong makalikom ng pondo upang makapaglaan ng mga pagkain sa mahihirap na pamilya habang nagaganap ang COVID-19 lockdown. Katawang sa online event na pinamagatang One Voice Pilipinas, ang Philippine Army, Landers Superstore at iba pang katrabaho niya sa entertainment industry. Sa pagtatapos ng streaming, inihayag ni Gudicelli at Cipriano na nagawa nilang makalikom ng mahigit sa 4 na milyong piso sa loob lamang ho ng 5 oras. Pulso at Balita. Yan ang unang salbo ng ating mga balita dito sa ating Pulso at Balita ngayon nung araw na ito ng Lunes. Huwag ko kayong bibitiw, mas marami pa mga balita ang aming ihatid sa inyo. Kaugnay naman dito sa mga updates ng COVID-19. Sandali po lamang. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
at kapayapaan. Tayo ang kanilang tanggulan. Tayo nang maglingkod sa bayan, buong puso at katapatan. Kahit na anong mangyari, tayo ay mananatili sa paglilingkod sa ating inang bayan. Kahit anong hirap ang ating nanasin, patuloy pa rin gagampanan ang tungkulin. Walang halong pag-imbot sa ating paglilingkod, sa tulong ng ating Panginoon. Tayo nang maglingkod sa bayan, buong puso at katapatan. Kahit na anong mangyari, tayo ay mananatili sa paglilingkod sa ating inang bayan. Tayo nang maglingkod sa bayan, buong puso at katapatan. Kahit na anong mangyari, tayo ay mananatili sa paglilingkod sa ating inang bayan. Buong puso at katapatan. Kahit na anong mangyari, tayo ay mananatili sa paglilingkod sa ating inang bayan. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Pulso at balita. Balikan na natin kaagad ang ating pulso at balita. Samantala, magandang umaga muna sa ating mga katropa. Yung sinabet Tanyete, kasalukuyan na natin kasama ngayon dito sa pulso at balita. Likewise, si Norwin Semiliano mula ho dyan sa Barangay Dolores sa Taytay, Rizal. Kumusta? Naalala na ba kayo ng inyong kapitan? At saka ng inyong mayor? Pulso at balita.
Si Terence Mordeno Granang, atin hong katropo sa kamera, nandiyan na rin at atin hong kasama sa ating pulso at balita. Samantala sa atin hong patuloy na pagtutok dito sa ating COVID-19, ang Pangulong Rodrigo Duterte humihingi na ho ng emergency power sa ating Kongreso. Pulso at balita. Kasi sa dami na ng ano ito yun kasing kaso ng COVID-19 sa ngayon patuloy ang paglobo. Actually, nasa 380 na hanggang kahapon ng alas 4 ng hapon. Yun mga reported na infected nito COVID-19 sa buong bansa. And 25 rito ang binawian ng buhay. So, bali kahapon nadagdagan ng 73 yung mga nagpositibo. Kaya all in all, meron tayong 380 cases nito COVID-19 plus the fact na meron pa inihintay na yung COVID-19 pending result nung test na isinagawa. So, sa ngayon, nakikita natin yung mga nagiging positibo o yung iba naman ay infected nitong COVID-19. Hindi dahil sa dumarami na yung ating mga testing kits, kung hindi dahil sa mga laboratories ng Department of Health by regions gumagana na pare-pareho. Kaya nagiging mabilis yung test, mas madami mga result na lumalabas and sana magtuloy-tuloy. At ang isa sa magandang balita diyan, yung mga nakaka-recover doon sa sakit na COVID-19 nadadagdagan patuloy yun na nadadagdagan at sa ngayon umaabot na sa 17 yung mga pasyente na naka-recover mula dito sa sakit na COVID-19. Magandang balita yan. Makaraan merong 4 pa na gumaling doon sa COVID-19. And sana ayan, magtuloy-tuloy yung ganyang mga sitwasyon, makarecover yung mga kababayan natin na nagiging nahahawa nitong sakit na COVID-19. Pero wag naman nating kumbaga huhusgahan kaagad. Kasi meron tayong mga kababayan na yung itinuturing halimbawa ng DOH na person under investigation o person under monitoring, yung mga ganon. Ibig sabihin hindi pa yan mga infected talaga. Kumbaga, maaring nagpapakita ng mga sintomas pero not necessarily na infected na kaagad. So, pagka ganon mas lalo kasi yung mga yan mas lalong nangangailangan ng tulong yan. At hindi natin dapat na husgahan kaagad kung ano-ano man sasabihin natin na negatibo. Mas kailangan natin ngayon ang buong kooperasyon ng ating kapitbahay, kababaryo, sambayanan, yun sa all in all. And of course, si Barangay Captain at si Mayor, naku, matindi ang bilin sa inyo ng Presidente. Kaya lang yung iba talaga namang kakaangkaang pa hanggang sa ngayon. Sandali si Mr. Martin Ball, ang spokesperson ng NDRRMC, nasa ating linya. Magandang umaga po sa inyo, Mr. Timbal. Nick Lipana, Echevarria. Tuloy-tuloy po yung sasagawa ng testing ng ating pamahalaan at umabot na po tayo kahapon sa 380 na mga pasyente sa COVID at meron pa po tayong maraming mga persons under investigation at persons under monitoring. So para matulungan po ng NDRMC ang ating efforts na ito. Ang ating po ang kasalukuyan po tinitignan ng NDRMC ang lahat ng mga evacuation center natin, yung mga evacuation center na itinayo para maging talagang evacuation center. At ito po ay posible i-convert natin as quarantine areas para po magamit ng ating mga local governments and hospitals na may malulugaran ito po mga kababayan na tinutulungan natin. Sa ngayon ba yung mga ginagamit nating mga centers sumasapat ba doon sa pangangailangan ng mga nagiging infected nitong ating mga kababayan and as well as yung mga persons under investigation or monitoring? Nakarating po kasi sa atin mula po sa ulat ng ating mga local governments through the regional disaster councils. Nakakailanganin talaga para in case na mas tumaas yung bilang ng mga
persons under monitoring at yung mismong may sakit dun sa area nila, meron po paglulugaran at paglalagakan para makaiwas ng paghahawa. Kasi po yung mga hospitals po natin ay nag-aalangan din yung iba na talagang sumugod sa hospital kasi baka daw po may mahawa pa mga pasyente na hindi naman talaga COVID ang sakit. So ito po yung ginagawa ngayon ng NDRMC na nakatanggap na po tayo ng mga ulat mula sa mga local governments natin at through the DILG na yung mga evacuation center, dedicated evacuation centers na hindi pa nabakante ngayon dahil wala naman pong ibang calamity na naganap, ay pwede po ma-convert. Kaya ito po ay sinasaayos na ng mga LGUs natin. Nakakalungkot kasi may mga balita na marami na rin mga doctors natin and nurses yung isinasa ilalim dun sa quarantine na matapos na ma-expose dun sa mga infected nga na kanilang ginagamot siguro, Yun nga po kaya po pinapaalala po natin sa mga kababayan natin na kapag tinanong po tayo sa hospital kung meron po tayong history of travel doon sa mga lugar na nagkaroon ng infection ng COVID, sabihin po natin ito sa ating mga medical staff kasi yung may mga napabalita po na kaya nahawa itong mga medical staff natin kasi yung mga ibang pasyente po ay hindi nga sinasabi yung totoo. Kaya po tuloy hindi kaagad na nare-remedyohan ng ating mga nurses at doctors. Pero patuloy po ang ating pong pagtulong para makarating ang mga personal protective equipment sa lahat ng mga public hospitals natin at para matulungan na din lahat ng mga medical institutions para ma-address itong protection issue. Ano bang pangkaraniwan na nagiging dahilan? Bakit daw sila natatakot na magsabi na nanggaling sila doon sa mga lugar na merong nitong COVID-19? Natatakot ba na sila i-quarantine or ano bang nagiging statement sa inyong nakukuha ninyong statement? Posible po kasi na minsan po nadadala ng hiya at saka takot kasi iba po ang sakit. Ang COVID po ay talagang ibang-iba sa mga sakit na encounter po natin. Kaya yung mga tao po ay hindi talaga readily aaminin na nanggaling sila sa lugar na nagkaroon ng posible na expose sila sa sakit. Yung iba naman po talaga nag-aalala kasi baka kung anong mangyari sa kanila. It's a sort of denial thing din kasi parang hindi matanggap ng tao na magkakasakit siya. Ay iniisip na agad ng tao na baka simpleng ubod-sipon lang. Pero ito po yung ini-encourage natin na sana maging makatotohanan yung sasabihin ng mga kababayan natin para hindi lang sa kanilang sariling proteksyon kasi hindi naman po sasabihin ng Department of Health o ng hospital kung sino yung mismong pangalan ng taong may sakit. Hindi po pinapublish yan because of the privacy of the patient. Pero kaya dapat po huwag mag-alala. Pero kapag ganun po na meron tayong mga sintomas na nararamdaman at posible na expose tayo doon sa mga taong may sakit or may history of travel tayo, sabihin po natin yan doon pag nagpatingin na po tayo sa mga doktor. At yung mga doktor po, bibigyan po tayo ng test or i-assess po nila tayo kung matindi pa yung sintomas natin o pwede tayo mag-home quarantine. Marami po kasing tanong yan At kapag meron po tayong nararamdaman at ating pong suspetsa ay may sakit tayo, tumawag po tayo doon sa COVID hotline ng DOH at saka ng DILG para maagapan tayo. Yung mga test ba natin ngayon, mas madali nang nakukuha yung mga result? Kasi lahat po ng testing na ginagawa, Sir Neil, meron kasi parang misconception yung mga kababayan natin na parang yung testing ata na iniisip nila ay yung parang kagaya ng pregnancy kit or UTI kit na nasa loob ng bahay, malalaman mo na kung may sakit ka. Hindi po ganoon yung mga testing natin. Kapag kumuha po tayo ng specimen sample mula po dun sa may sakit via the swab, throat swab or nose swab, tinitesting pa po yun sa molecular. Yung test po ginagawa at yung resulta po nun makukuha sa molecular biology laboratory natin at ilang hospital po ang dinesignate ng DOH. Kaya po minsan umaabot po ng at the very least po ang alam ko yung ginawa ng UP na instrument, testing instrument ay mga 2 to 4 hours ang resulta. So nagagamit na yon yung ginawa ng mga taga-UP? Pero inaantay pa po natin yung approval ng FDA. For complete testing. Kasi ngayon po, tinitest pa po siya, may testing pa. Pag na-accomplish po yung testing na yun at pumasa siya,
Full Pwede. rollout na po yan. Ang ginagamit po ngayon kasi natin, yung mga instrument, yung mga testing kits na commercially made at galing sa ibang bansa. Oo nga, marami yung mga donations galing sa mga grupo sa mga bansa. Merong mga individual na nagdo-donate ng mga testing kits and other medical equipment or PPE, protective tama po suit. kayo dyan. Oh, Yes po, sir. so, Kaya lang po ngayon, kasi sobrang dami po ng tinetesting natin, kagaya nga po ng sabi ni Yusek Vergere, sa dami po ng mga tao tinetesting natin, kaya pansin niyo po tumataas yung mga nako-confirm na positive. Oo, bakit? Ito po mga tao na tinesting na po ito po yung mga naka-isolate na, yung mga PUIs, PUMs po. Hindi po ito yung man of the street na nakikita mo naglalakad na tinesting lang ng basta-basta. Kaya po, ito po, yung pagtaas po ng bilang natin, nakikita po natin na gumagana po at gumugulong na yung testing process. At saka sabi nga ni Yusek Berhere, kasi nga yung mga other testing centers sa mga regions ng DOH, yun na nga nagpapunction na. Tama po kayo yan. At isa po sa mga tinutulong ng mga regional disaster councils natin ay pagproseso din ng pagta-transfer ng mga specimen samples sa tulong din ng mga kasamahan natin sa Armed Forces of the Philippines. Lahat po talaga tayo dito sa gobyerno ay kumikilos para mabigyan talaga ng ayuda itong mga kababayan natin. Hindi lang sa pag-isolate sa kanila, pati yung pag-provide ng logistic support sa lahat po ng efforts sa delivery ng PPE, sa pagbabantay ng ating mga checkpoints and border control. Ang ginagawa po ng uniform services natin ay sinisigurado na tuloy-tuloy po yung pagpasok at pagbiyahe ng ating mga kargamento na ginagamit at binibenta sa merkado. Pero teka, curious lang ako, kasi halimbawa yung mga donations, hindi naman sa kung ano pa man, paano natin na-screen yung mga donations na yan na hindi siya infected nitong virus ng COVID? So far naman po, ito po mga donations na lalo na sa foreign sources po na sa foreign donors natin, dumadating po yan sa ating mga pantalan at ini-examine po yan ng ating customs officials at kasama po sa pag-inspection yan po yung sigurado na malinis at maayos ang packaging itong mga produkto na ito. At sinabi naman po ng World Health Organization na sa pagbabiyahe po ng mga kargamento, hindi po nagiging vector po yan ng sakit. I see. Okay, meron pang isa na kumalat na balita na agad na pinapabulaan ng din ating mga authorities. Ano na po ang may ginawa bang aksyon ng NDRRMC dito para mapigilan yung pagkakalat ng balita na kumbaga merong gagamit ng chopper ang military para mag-spray ng pesticide? Opo, ito po kalokohan yung balita niya, Sir Neil, kasi hindi po hindi po insekto ang COVID-19. At kaya po walang saysay kapag magbuhos po man ng pestisidyo sa ere. At wala pong ganun na isinagawa ang ating pamahalaan sa pamamagitan ng ating Armed Forces of the Philippines. Wala pong ganitong plano na gagawin ever. Kasi po hindi naman po talaga makakatulong yan. Kaya ang ginawa po ng NTRC kasama po ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay pinabulaanan po natin ito. Marami po din kasing mga balibalita ngayon, Sir Neil, na talagang kumakalat. Hindi po natin alam kung ito po ay produkto lang ng pagpananatili ng mga tao sa kabahayan dahil wala silang magawa or meron po talagang nananadya para talagang guluhin yung mga kababayan natin. Lalo na yung Sandali, naputol si Juan. Tingnan natin, mababalik natin si Ginoong Mark Timbal na putol yung ating communication sa kanya. Sandali lang kasi yung nagpapakalat ng kanyang mga maling balita, sabi nga ng Department of Health, yung sinasabing pag-i-spray ng pesticide, yung pesticide para lamang yan doon sa mga doon sa mga insekto, hindi doon sa tao. Sige po, go ahead po, Mr. Timbal. Opo, at medyo kahapon po kasi Sir Neil, may po kumalat po na may kumalat po na balita na pati daw magkakaroon daw ng total lockdown na pati mga merkado natin, mga wet market isasara. Hindi po totoo po yung balita na yan. Ang ating pong Pangulo ay malinaw ang pagkakasabi na dito po sa lockdown na ito, hindi maaapektuhan ang merkado. Tuloy-tuloy ang pagpasok, yung pag-move,
pag-transfer ng mga produkto, lalo na yung mga mahalagang produkto, pagkain, para sa mga mamamayan natin. Kaya never po isasara ang mga merkado sa ngayong panahon po ng quarantine. Kumusta yung ano nyo? Pinapayo lang po ay dapat may social distancing pag namimili tayo. Kumusta po yung monitoring ng NDRRMC doon sa mga checkpoints, especially doon sa mga boundaries, yung mga entry and exit points dito sa Metro Manila? Kumusta daw po yung mga biyahe ng mga agricultural product natin? Napapatupad ba yung sinasabi ng mga special lane para doon sa mga cargo truck o yung mga may kargang mga pagkain? Opo, kasi po napagtulungan po sa Interagency Task Force na nito kasi mga simula po nung mga unang araw ng quarantine, nagkaroon po tayo ng parang confusion na yung ibang mga border securities natin, yung mga checkpoints natin, talagang walang pinapapasok. Pero dahil binabaan na po ng mga guidelines itong ating mga border control, ang ating pong kapulisan at armed forces ay talagang gumawa na po ng paraan para masigurado na tuloy-tuloy yung pagpasok ng mga kargamento na ito. May mga special lanes na po tayo at in-honor po talaga yung mga papeles, mga dokumento na nagpapakita na itong mga bitbit ng mga trucks na ito, mga cargo na ito ay mga kakailanganin para sa pagkain at mga kagamitan for medical items. Lahat po ito ay nireremedyohan at patuloy na niremedyohan ng ating pamahalaan para masigurado na walang kakulangan sa supply na magaganap. Ang nakikita po kasi natin ngayon, kaya pansin niyo po medyo yung alcohol bumaba ang bilang sa ating mga merkado. Kaya nga, Dahil yung halos yung ibang mga tindahan wala pong alcohol kasi may mga tao po sa imang ko sa tindi ng pangamba nila ata ilang kahon ng mga alcohol ang binili which caused an artificial shortage. Hindi po dapat nangyari yan kung ang mga kababayan po natin ay naging maayos ang pamimili. Kaya po nag-impose po ang ating pamahalaan na dapat po limitado lang ang bibili niya, sapat para sa pamilya. Kaya may mga tindahan po na minsan dala-dalawa o tatlo o isa lang ang pinapayagan. At saka may nahuli ang Philippine National Police na nagbebenta ng kahon-kahon na alcohol na overpricing. Ay, tama po kayo dyan. May rin po pinagbabawal ng pamahalaan yung profiteering na yung mga panahon na ito. Kaya po may mga gumawa po kasi niyan, yung talagang bulto-bulto biniling alcohol at saka yung face mask. Tapos ibibenta nila online ng mas mahal, di hamak. Kaya po, nagpapasalamat tayo dito sa mga kasama natin sa Philippine National Police na talagang ang kanilang pagmamatsyag laban dito sa profiteering na to ay ginagawa nilang mabuti. Kaya nahuhuli natin mapagsamantalang yan. Sa mga kababayan po natin, pag alam po natin na talagang yung presyo po niyan ay talagang ang binibenta or ino-offer sa inyo ay sobrang mahal, yung talagang mahal sa normal, huwag po natin tatangkilikin yan. Hayaan po natin pagsisihan itong mga mananamantala na ito yung ginawa nilang pagbili ng napakarami. Ano pong posisyon ng IATF? Kayo bilang miyembro, dito sa hinihingi na emergency power ng presidente sa Kongreso para about dito sa COVID-19. Ayan po yung pinapaubaya po natin sa wisdom ng ating mga mambabatas. Kasi po ito pong kumikilos po tayo para matulungan yung mga kababayan natin sa abot ng ating mahahaya. At yung mga frontliners din naman natin ay inaasikaso natin. Ito pong paghingi ng ating Pangulo ng emergency support, ika nga, sa ating mga mambabatas ay isa sa mga measures na sa kanyang pag-iisip ay talagang mas makakatulong para maisagawa yung mga dapat gawin para makontrol yung sakit. Mangyari po ito o hindi, patuloy po rin po ang ating pagtatrabaho at ang ating pong panawagan ay sana makipag-cooperate yung mga mamamayan natin. Kasi yun lang po talaga ang susi para makontrol yung pagkalat ng sakit. Kapag nakontrol po kaagad itong pagkalat ng COVID, wala po tayong problemahin at hindi na siguro kailangan ng Pangulo yung iba ng emergency power. Pero pag kailangan po talaga, kailangan po supportahan natin kung ano man po ang naging desisyon ng Presidente. Okay, at this point in time, with the situation ngayon, yung development dito sa COVID-19,
wala kang nakikita na kailangang baguhin ng mga guidelines or kailangang idagdag sa mga guidelines na ipinatutupad ng NDRRMC or ng IATF? Actually po kasi, Sir Nick, patuloy yung pagpupulong ng IATF. Araw-araw po kasi pinagpupulungan itong status ng quarantine natin. Ang nakita lang po kasi natin on the ground is nung binigyan po ng instructions sa ating local government, medyo parang yung iba nagsariling lakad. Kasi niyo po kasi wala namang inutos ang ating IATF na parang may oras na pwedeng lumabas, may oras na hindi, may oras na pwedeng. Yung nakikita po kasi natin, may ganyan ginawa ang mga local governments na parang may mga window hours na pwedeng lumabas para mamili. Pero paano po pala to? Yan po ay pinag-uusapan. Yan po ay pag-uusapan sa IATF ngayon para masigurado po natin yung uniformity ng effort. Ang isa po sa nagiging daing ngayon, kasi sabi ng Presidente, may higpit ang bilin ng Presidente sa mga local executives na please do some innovations para kayo na yung mismong umattend doon sa pangailangan ng inyong mga constituents kasi kayo naman talaga yung nakakaalam kung, di ba, pati mga barangay chairman. Pero nagiging problema po ngayon, pang ilang araw na natin ngayon, pang 7 na ata o pang 8 na nasa enhanced quarantine o community quarantine tayo, pero and yet, meron pong mga dumadating na hanggang ngayon do po, talagang hindi pa sila naaabot nung kanilang mga barangay chairman or nung kanilang mayor. Paano po kaya yon? Yun nga po, may mga numero po ang DILG para po mai-konsulta po natin yung ganyan mga sitwasyon. Kasi nga po, tama po kayo dyan, nag-utos ang Presidente. Kaya nakikita po natin yung ibang local governments, nag-hire na po sila ng mga hotels, sa mga establishmento para maging quarantine areas. Nagkaroon na po ng emergency procurement ng mga supplies para ipamahagi. Ibang local government nag-start na po na mamigay ng mga allowance ng mga, para sa mga kababayan natin, kasama na din relief items. Ang nakikita po natin kasi baka yung iba pong local governments, inaantay pa po yung pagdating ng bulto ng supplies, mga binili na bago sila mag-distribute. Kung matatandaan po natin, part of the preparations po sa isang disaster is dapat may stockpiles po tayo ng relief items. At saka ang isa pa po, kung minsan daw may mga nagbibigay, mga nauna yung mga naging kapartido nun at saka yung mga naging kamag-anak. Naku, sabi ko kawawa naman pagka ganon. Okay, tama po kayo dyan. Ito pong panahon na ito ay hindi panahon ng pamumulitika ng ating mga kasamahan sa lokal na pamahalaan, lalo na sa barangay. Kapag ganyan po, ito pong panahon na ito can really make or break the political career po nandiyan sa barangay niyan. Kapag ganyan po, isuplong po natin ito sa DILG at dahil saka malinaw din po ang bilin ni Secretary Anyo na dapat po wala po mga ganyan. Kaya po namin binabanggit sa inyo para sa meeting ninyo ng IATF, ma-erase po ninyo. Baka nandun si Yusek Dino kasi hindi namin ma-contact Tapos, pagka daw yung ibinigay mo, ipinopost mo sa FB at salamat kay Kapitan ganito sa ibinigay mo sa amin, maya daw may dumarating sa iyo Ay, wag naman po sanang gano'n ang ginagawa ng mga local governments natin. Ang bilin nga po sa atin, sa sinabi, kagaya po yung mga passes, dapat wala pong bayad yan, dapat libre pong ipamimigay yan dahil pass lang naman po yan. Hindi po yan parang kung anong dokumento na napakahalaga na may katumbas na salapi. Hindi po gano'n yung mga passes na ginagawa. So far po, hindi naman talaga tayo nag-issue. Yung IATF, wala naman pong in-issue na instructions tungkol dyan sa passes na yan. Yan po ay sariling invento, kumbaga, ng mga local governments natin. Yung passes na sinabi po ng IATF, yung mga passes para sa mga cargoes, at saka pati doon sa mga media, at saka sa mga medical or essential workers natin. Yung quarantine pass po na yan na ginawa ng mga local governments ay dapat libre po yan. Kapag meron pong sinisingil, sumbong po natin yan sa DILG. Sige po. Pinapanawagan din natin doon sa mga homeowners association na huwag naman natin gawin parang income generating activity itong pag-i-issue ng mga passes na ito. Kapag ganyan po, susumbong din dapat kayo sa mga local governments para masawa tayo yung ganyan mga patakaran. Sige po, maraming salamat po sa pagtanggap ninyo sa aming tawag and mag-iingat po kayo. No problem, sir. And mag-ingat din po tayo. Iwas lahat sa sakit. Magandang umaga po. Si Ginoong Martin Bal, ang tagapagsalita po ng NDRRMC. Pulso at Balita.
Ako, kailangan nyo ngayon sa mga pagkakataong ito, tulong-tulong mga kapitan, mga mayor, bilin nyo ng presidente, kayo ang dapat na manguna doon sa pag-aruga, pag-asiste sa inyong mga constituents sapagkat kayo ang mas nakakaalam ng inyong mga lugar. So kayo naman ay elected at pinili ng inyong mga constituents. So ngayon panahon naman para kayo naman ang tumulong sa kanila at asistihan sila. Bakit daw nung panahon ng eleksyon, kahit isang gabi lang bago mag-eleksyon, natatapos ninyong ikutin yung inyong mga barangay, yung inyong mga constituents. Bakit daw ngayon 8 araw na wala pa natatanggap po yung ibang mga constituents ninyo? Kawawa naman, Sumusunod naman daw po sila doon sa mga bili na huwag lumabas. Paano naman po kami hindi lalabas nito? Wala na kaming wala kaming natatanggap mula sa aming mga local officials, so kailangan po namin bumili. Ganun po ang nagiging dahilan. Lalo na kung minsan meron na oras yung pagbubukas nung ilang mga nung ilang mga pamilihan. Kaya po nagiging problema ayon. Pero teka, nasa linya si Police Brigadier General Bernard Banak, tagapagsalita ng Philippine National Police. Alamin natin yung kanilang kasalukuyang ngayong mga nilalatag na seguridad dito sa pinatutupad na lockdown. Magandang umaga po sa inyo, Police Brigadier General Bernard Banak, sir. Nick Lipana, Echevarria po ito. Yes, magandang umaga po, Kuya Nick, at sa mga tagapagsalita. Kumusta po kumusta po yung ating monitoring up to this date? So pang 8 araw na yata natin, kung di ako nagkakamali, dito sa ating enhanced community quarantine. Kumusta po ang monitoring ng PNP? Yes, Kuya Nick, patuloy na pinahiral natin ang enhanced community quarantine, hindi lamang sa Kalakang, Manila, maging sa buong Luzon. At hanggang sa oras na ito ay patuloy na nagiging maayos at mapayapa ang ating situation. Patuloy din na magaan ang ating mga quarantine control stations at tuloy-tuloy na dumaraan ng mga cargo trucks, deliveries ng mga basic goods and commodities, maging yung mga emergencies ay patuloy din. At saludo tayo sa buong publiko sa kooperasyon na pinapakita nila na manatili sa kanilang mga bahay. At nakikita na lamang natin na yung mga lumalabas ay yung mga essential workers and yung mga bumibili po ng kanilang mga pagkain at mga pangailangan. Are you saying, sir, na yung free-flowing na yung takbo ng ating mga sa mga checkpoint and yung mga cargo trucks na may dala ng mga agricultural products natin, so wala na nagbabara doon sa mga pangunahing checkpoints na doon sa mga exit at entry points ng Metro Manila? Yes, Kuya Nick, tuloy-tuloy na po mga yan at nabigay na rin tayo ng abiso at direktiba para po doon sa mga provincial na mga quarantine points na ganun din ang kanilang gawin ay wag na po nilang hikitan ang pagdaraan ng mga supply ng mga basic goods and commodities at wag pong mantala dahil doon sa pinanggagalingan ng mga lalawigan ay nakakaroon pa rin ng mga ilang delay. So patuloy ang ating ginagawang reminder para sa lahat para po hindi po mantala at agad ito ay makarating ang kanilang mga cargos and delivery trucks makarating agad dito sa Kalakang, Maynila. Okay. Meron kasi mga reported cases nitong lately dito sa FB or kung saan pa mga medium nila pinadadaan na merong mga nakawa na nagaganap, meron daw ibang mga kaguluhan in some parts of Metro Manila. Ano po ang nagiging verification dyan ng Philippine National Police? Yes, Kuya, naglabas kagad ng mga patrol units ang PNP upang alamin ang mga naturang mga ulat. Subalit makalipas ang ilang sandali na ito na verify, wala naman pong natagpuan mga insidente roon at agad na pinabulaanan natin ang mga kumakalat na mga fake news na umano ay may mga ilang insidente ng kaguluhan sa Kalakang, Maynila. Subalit sa ngayon ay nakita natin talagang payapa at maayos ang ating kalagayan at tinitiyak natin sa ating publiko
nanatiling maayos at mapayapa at the situation is under control. Yung mga ganyan ba, sir, mayroon bang way ang Philippine National Police para matunto natin yung mga nagpapakalat ng mga fake news na yan? Kasi masyadong nakakadagdag pa ng dalahin o bigat ng dalahin dito sa ating mga kababayan. Oo nga, at yun ay talagang binigyan ng direktiba ni PNP Chief General Chief Francisco Gamboa ang ating anti-cybercrime group na alamin kung saan nanggagaling ang mga fake news na ito. Maging ang ating kasamang NBI ay tutulong na rin sa paghanap at paggalugad ng ating internet kung sino maring managot sa mga pagpapakalat ng fake news na mga ganito. Katulad do ngayon, merong nakakalagay na kumbaga, andyan pa kayo, sir? Yes, okay. Yes, sir. Pahabol ko lang. Meron kasing mga lumalaganap kung may contingency plan daw ba ang Philippine National Police if ever na itong kasalukuyang situation natin na lockdown mauwi sa kaguluhan. Meron bang ganun ba? May chance ba na ganun? Well, umasa tayo, Kuya Nick, na wala namang ganitong mangyayari. Pero kung sakali man na talagang may magsisimula na anumang insidente ng kaguluhan, ay meron po tayong contingency plan at handa po tayong tugunan ang ganito pong mga pangyayari. At sapat po ang bilang ng PNP para po tugunan ang ganitong mga pangailangan. At nariyan din ang ating Armed Forces of the Philippines na handang magbigay ng ayuda kung sakali man na kinakailangan na sila po ay lumabas na sa kanilang mga kampo at tulungan po ang AFP, PNP. Pero simula nung ipatupad natin yung lockdown o itong enhanced community quarantine, ano ang naging analysis po o report o datos ng Philippine National Police about po dito sa crime rate, especially dito sa Metro Manila? Yes, patunay po na talagang maayos at maganda ang ating situation, lalo na sa peace and order. Dito po sa Kalanghang Maynila ay bumagsak ng 67% ang total crime rate dito sa Kalanghang Maynila. At sa karatig ng mga rehiyon, katulad ng Region 3, ay bumagsak ng 80.67% ang crime rate. Ito naman sa Bicol Region ay 81.57% ang binagsak. So ang ibig sabihin talagang ilan ang lamang ang mga insidente ng krimen at madalas ito ay related sa mga special laws katulad ng nasasapat natin ng mga illegal na droga at yung mga resistance and disobedience to authority dahil sa mga pinapatupad ng mga curfew na ilang mga LGUs. Pero po yung ating focus crimes katulad ng pagnanakaw, pagpatay o kaya pananakit, ito lahat ay bumagsak. No? Wala halos na mga insidente na. Almost yung ibang lugar, nag-zero talaga. Walang mga ganitong pangyayari. Okay. So far, kumusta? Doon sa mga guidelines na pinatutupad ngayon ng Philippine National Police about to dito sa ating enhanced community quarantine, so far, mayroon ba kayo nakikita dapat na baguhin or dapat na idagdag? Yes, Kuya Nick, kahapon ay nagtalabas ng mga karagdagang guidelines sa ating pamalaan sa pinahayag ni Cabinet Secretary Nograles. At ito yung mga latest na karagdagan doon sa Interagency Task Force Guidelines. At nagpahayag na ang ating pamalaan na maaari pong lumabas. Autorisado pong lumabas ang mga pari, yung mga priests natin, mga pastor at maging mga ministro o imam para po magsagawa ng mga blessing at religious rites para po sa funeral, no, kung sakali mang mayroon ng ililibing ng mga limao, no, maliban doon sa mga infected, of course, mga pasyente ng COVID-19. No? Sa ngayon ay nagpapaalala tayo na wala pong lamay. No? Bawal po ang magkaroon ng lamay. Okay. Sa mga mayroon pong namatayan, ang immediate family lamang po ang maaari po magsagawa ng kanilang pagdalangin at blessing at sasamahan po sila ng kanila pong parish priest o yung sila father at sila pastor or imam. Yun lamang po ang maaaring lalabas. Maliban dyan ay wala po maaaring
dadalo upang dumalo sa burol or lamay. Wala pong ganon ngayon. Okay, so another thing gusto namin linawin na General about dun sa media pass since na hindi pa po na nakapag-i-issue ng yung ID from PCOO, so extended po ito hanggang kailan? Yes, Clinic, extended po ng PCOO ang lahat po ng mga authorization para sa lahat ng kasama natin sa media until March 26. Okay. So, maaari pa po maglabas-masok, maraming bumiyahe, lahat natin kasama sa media, hindi lamang mga reporter, kundi lahat ng staff, mga technical crew, at lahat ng support group ng ating pong mga stations at networks. So, wala pong ipangamba ang ating mga kasama sa media. Kumusta po ang moral ng mga non-uniform at saka yung mga uniform personnel ng Philippine National Police dito sa kasalukuyan nating kinakaharap na krisis? Kayo po nasa frontline. Yes, patuloy na mataas ang moral ng ating kapulisan, maging mga non-uniform personnel, at nakikita din natin, ganoon din sa Armed Forces of the Philippines na mga kasama namin sa frontline ay mataas naman po ang moral at kagad na pinabot natin sa kanila ang lahat ng mga personal protective equipment na mga bahagi ng mga pinamigay at donation mula sa ating mga kababayan at mga mabubuting loob. At ito ay nagbigay ng moral boost sa ating pong mga frontliners. Tuloy pa rin po ba yung libreng transportasyon ng Philippine National Police? Yes, tuloy-tuloy pa rin, Kuyanig, at ito ay serbisyo ng PNP, yung libreng sakay para sa ating mga frontliners, hindi lamang mga police, kundi mga sundalo, pati rin mga health workers, ganoon din yung mga workers ng iba pang ahensya ng pamahalaan na naka-duty rin sa magpanggang sa ngayon, ay na marami po ang mga yan, no? At of course, ay nakikisakay na rin para po doon sa mga iba't ibang negosyo na kinakailangang manatiling bukas, no? Lalo na yung mga business o food business ay napakahalaga. Ganun na rin yung sa mga retail, mga groceries. Pinapasakay na rin natin yan, Kuya Nick. And yung pagtugis natin doon sa mga nagsasamantala, I understand meron kayong mga nahuli doon sa mga yung mga nagsasamantala sa mga alcohol na binebenta ng mahal. Yes, patuloy ang ating pagmamanman at ilan ng insidente na mayroong hoarding ng mga supplies ng alcohol at face mask at nagsagawa agad ang CIDG ng pagsalakay sa mga lugar na ito. At yun na ay natunghayan, nakita natin na mga ebidensya. Ayun, naputol na talaga yung si General Banak dito sa ating kasi nga ho kapag medyo ganitong yung ginagamit natin pagka medyo lumagpas ka ng 15 minutes, parang wina-warningan ka, oy, mahaba ka na. Pulso at Balita. Ganun yung sistema ho ng mga carrier natin ngayon. Sana doon sa third player, wala nang ganyan. Pulso at Balita. Ayun, sandali ho. Naputol tayo, sir. Sige, patuloy natin yung warning. Babala natin dun sa mga abusado at mga buwisit na negosyanteng nag-hoard pa, nagagawa pang mag-hoard ng mga basic na pangangailangan natin sa panahong ito. Yes, tayo po patuloy magpapaalala sa lahat ng mga negosyante na huwag po tayong magsagawa ng hoarding na yung mga napakatataas na mga presyo ng mga bilihin. Huwag po natin gawin yan at huwag pong pagsamantalahan ang ating publiko sa panahon ito. Ang kinakailangan natin ay pagtutulungan at malasangkot sa ating kapwa. At nakita naman natin kung ano ang dinaranas ng ating publiko sa panahon ito. Ang pinakamaigi ay ang tayo makatulong at maging bahagi ng ating pagpigil ng coronavirus 19. Okay. Ulitin ko lang yung mga media pass kahit doon sa mga provincial checkpoint, recognize po yun, Yes, tama yun, Frederick. Pakita lang ng kanilang ID ay sapat na yun para makadaan po makasama sa media. General Banak, sir, maraming salamat sa pagtanggap ninyo sa aming tawag. Naku, mag-iingat po kayo, sir. Maraming salamat, Frederick, at maga sa ating lahat. Si Police Brigadier General Bernard Banak, tagapagsalita po ng ating Philippine National Police. Pulso at Balita.
yun yung narinig yung mga wag ko kayo makikinig dun sa mga dun sa masyadong mga overreacted na mga balita, yung mga overkilled na balita na mauwi sa mga kaguluhan, itong lockdown na ito. Yung iba naman na sinasabi kasunod na doon nito martial law, kasunod na doon nito anarkiya, sus Mariosep. Ang isipin doon natin, ang kasunod ng mga ginagawang hakbang na ito ng gobyerno, maresolba yung problema natin dito sa COVID-19. Pulso at Balita. O kaya katulad doon halimbawa, yung mga hakbangin ng mga government agencies natin, magtuloy-tuloy. O halimbawa, PNP, tuloy-tuloy yung paglalagay ng libre sakay. Yung Philippine Army, ganun din. O yung Philippine Charity Sweepstakes Office, ganun din. Nagpalabas din yun nung libreng shuttle service. And kamakainan lamang kumbaga, hindi sila tumitigil dun sa itong Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO, dun sa pagsuporta sa gobyerno para labanan ng krisis na nilikha ng COVID-19 pandemic. Kung saan may higit sa 140 mga bansa, kabilang ang Pilipinas ang naharap ngayon sa banta ng panganib na dulot nito. Matapos na maglaan ng 1,420,000,000 piso nito lamang nakalipas na linggo. Namigay naman ng mga food packs tulad ng mga biscuits, chocolates at milk drinks nitong March 21 sa mga pulis na nasa frontline, partikular sa Eastern Police District at NCRPO na nagmamando sa mga checkpoints sa entrance at exit points sa mga lugar sa Luzon. Nagpahayag din ng paghanga si PCSO General Manager Royena Marsan Garma sa mga nagmamando sa checkpoints bilang mga frontliners sa mga hangganan ng Metro Manila sa pagpapatupad ng enhanced community quarantine laban sa COVID-19. Tinawag ni Garma na makabagong bayani ang mga uniformed personnel na maayos na nagmamando sa kanilang mga checkpoint operation sa ilalim ng panuntunan ng umiiral na enhanced community quarantine na idineklara ng Pangulong Rodrigo Duterte bilang hakbang sa mabilis na pagsugpo sa pagkalat ng virus. Ayon kay Garma, marapat lamang na bigyang pagkilala at prioridad ang pangangalaga sa kalusugan ng mga ito, lalo pa nga ngayong naharap ang bansa sa isang matinding pagsubok. Nauna rito, nagpalabas na rin ang PCSO ng mga libreng shuttle service nitong March 20 sa iba't ibang ruta sa Metro Manila para sa mga health at frontline workers. Matapos suspendihin ang biyahe ng mga pampublikong sasakyan alinsunod sa mahigpit na kampanya laban sa outbreak ng COVID-19. Pulso at Balita. Sandali lamang magbabalik ako sa aking pagbabalik. Makakasama ko si Angel Cruz-Camomot. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The principle of service above self is at the heart of the Special Forces. Green Berets silently work behind the scenes both in combat and civil military operations. Role models of courage and determination that inspire a nation. It is disheartening to see the great divisiveness created by those who wish to tear us apart. Where is the dialogue for peace? Each time communist terrorists and religious extremists wage war, not only the soldiers pay the price. Every Filipino pays the price. Millions of taxpayers' hard-earned pesos have paid for these wars, taking away much-needed money from communities that need it most. But we can choose to initiate change. It doesn't matter what our profession is, what culture we were raised in, to which group we belong, or what name we call God. Every one of us has the responsibility to do our part towards attaining long-term peace and development.
The Special Forces have been empowering stakeholders to achieve this goal. Together, we can take on obstacles too great to overcome. So wala na pinipili. Humihingi po kami ng tulong, kooperasyon. Kasi po para po sa atin lahat ito. Proactively prevent terrorism by training leaders of the future, by enjoining every sector of society to unite and fight injustice. War is not the only path to peace. To subdue the enemy without fighting is the greatest skill mastered by the Special Forces. Mula sa pagpatayo ng school na to, project namin at saka yung SF company, binigyan na lang kami ng barangay hall at saka yung cover court, may tubig na. Yun ang difference talaga yung kapayapaan dito sa Upper Galayan, mula lang sa pagpatayo ng school. Yung gulo ngayon wala na ako, na-peaceful na ngayon dito sa amin sa Upper Galayan. Through unconventional warfare, we resolved a 2-decade-long tribal conflict, which allowed the community a chance to develop and thrive in peace. Yung area namin, kung hindi SF ang namuno dito, hindi talaga mapiskol kasi noon may mga rido-rido din. Ngayon, wala na. Peace made possible by winning the hearts and minds of even the enemy. Yung mga SF, nagsama kami, naglaban sa Abu Sayyaf. Ayaw namin yung gulo dito sa Basilan. Ang gusto namin peace. Sana makamit natin ang kapayapaan dito sa Mindanao. Magkaisa, Muslim at Christian. Kung ano man yung maiabot namin na tulong sa inyo para sa kapayapaan dito sa Basilan, handa po kami umalalay sa inyo at sumuporta sa inyo. Peace that inspires terrorists to voluntarily surrender. Makuha natin ang kapayapaan pag huminto na lahat ang mga kalokohan dito sa Basilan, lalong-lalo na ang mga Abu Sayyaf na yan. Wala tayong mapapala doon. Kung hindi patay na lang, tulungan natin ang SF. Handa silang tumutulong sa atin, bayan. The Enhanced Comprehensive Local Integration Program reintegrates former communist terrorists back into society. One of many programs that encourage Filipinos on the other side of the law to return without bloodshed. If all means fail to resolve conflict peacefully, paratroopers always have a reserve, a plan B, a course of action to arrange the meeting between evil and their judgment. Special reconnaissance and direct action are our most effective capabilities. Not long after our new assignment in Sulu, we brought justice to the 21 victims of the Sipadan kidnappings in the year 2000. The 19-year hunt of Abu Sayyaf sub-leader Anga Aji and his men came to an end. A message to our enemies that never shall evil triumph over good. Success is not only measured by body counts or firearms recovered, but by intangible victories, such as smiles from a grateful people, sincere friendship with families, and genuine love from peaceful communities. There is no force more powerful than love. This is how we come together as a nation. This is why we fight. For the future that we hope will be so much brighter. For those we care about. For lasting peace and development. For the Philippines that we love. Fighting soldiers from the sky, fearless men who jump and die, men who mean just what they say,
the brave men of the Green Beret. Men who fight by night and day, courage take from the Green Beret. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng Cruz-Camomot. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. 27 minutos na makalipas ang ganap na alas 7. Pulso at Balita. I had to declare martial law. Ang mga pangyayari ngayon, pag-uusapan, diringgin ang pulso ng mamamayan sa mga pangunahing balita upang ipabatid sa mga kinauukulan. Pulso at Balita dito sa DWDD Katropa Radio. Yun, araw tayo ngayon ng Lunes, ika-23 sa buwan ng Marso. Anniversary ngayon ng Philippine Army, kaya pala hindi namin makontak sila, busy. Yun nga lang, siyempre bawal ang mga, ang mga pagtitipon ng marami at busy sila sa mga checkpoints na ipinatutupad bilang mga frontliners dito sa ating paglaban sa COVID-19. Magandang umaga, ako po si Lipana, Echevarria. Ito po inyong katropa na si Angel at tuloy-tuloy po ang pagtutok sa 1134 kHz sa AM sa ating Facebook Live katropa DWDCRS Virtual RTV. Detalye natin mga pangunay tampok na balita ngayon nung umaga, inikayat ng Department of Health o DOH sa mga pasyente na maging tapat sa kanilang medical conditions sa travel history na sa gayon maiwasan na malagay sa panganib ang buhay ng mga healthcare workers. Pakiusap po ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere sa mga pasyente, huwag magtira ng impormasyon at huwag maglihim sa mga health workers sapagkat malaki ang tsansa na mahawa ang mga ito. Ang pagiging tapat ay makakapagligtas ng buhay hindi lamang ng mismong pasyente kundi pati na rin ang mga medical personnel at kanilang mga pamilya. Magugunitang mayroong isang doktor na namatay dahil sa COVID-19 na pinaniniwalaang nahawa sa isang pasyenteng nagsinungaling sa kanyang travel history. Napabalita na rin na mayroong mga doktor at staff ng Philippine Health Center ang sumailalim sa quarantine makaraang ma-exposed umano sa isang pasyenteng hindi nagsabi ng totoo. Pulso at Balita. Sandali, alamin muna natin yun nung tandaan ho ninyo yung mga balita ho na sa kabila nitong COVID-19 na kinakarap ng ating bansa at isang araw matapos yung deklarasyon ng Pangulong Rodrigo Duterte doon sa unilateral ceasefire, nagawa pa hong paslangin ng mga rebeldeng komunista. Yun nung isang dating rebel returnee, kung di ako nagkakamali, at saka yung isang chieftain ng isang o tribong Manobo yata yun, dyan sa may Surigao del Sur. Nasa linya si Lieutenant Colonel Serces A. Trinidad ng Philippine Army, ang Division Public Affairs Office ng nitong teka, sandali. Sige, magandang umaga po sa inyo, Lieutenant Colonel Trinidad. Lipana, Echevarria po. Magandang umaga din, Katropang Nick, at magandang umaga sa ating lahat ng tagapakinig. Anong division nga kayo, sir, ng Army? Sa 4th Infantry Division. Okay, ito, Diamond. Okay, 4th Infantry Diamond Division. Kumusta ko yung pagkakapatay doon? Ito ba yung sinasabi na isang dating, yung isang rebel returnee at saka yung isang chieftain ng tribong Manobo, yung pinatay ng mga rebelding New People's Army sa kabilao nung, kumbaga, a day after lang nung dineklara yung unilateral ceasefire? Actually, Katropang Nick, mismo sa kinagabihan mismo ng pagkadeklara ng
itong So wala pa isang araw. Wala pa pong isang araw. Medyo fresh pa po, no? At ang ginawa itong karumal-tumal na krimen nito mga New People's Army dito sa ating isang dato o tribal chieftain ng sitio Inaga na Barangay Magoyong, San Miguel, Surigao del Sur. Pero kahapon lang. Dito sa kanilang nung nung 19 March ng alas 7 ng mga around alas 7 ng gabi, no? Na nangyari. Okay. Pero dinukot itong mga ating mga civilian na to sa harapan ng kanilang pamilya, dinukot at dinala sa isang lugar at doon na pinaslang dahil sinaksak ng ilang beses sa katawan. Taga at saksak, parang ganun mahal. Pareho sila na kinamatay, yung dalawa. Tama yan, katropang. Sabay ba silang Sabay silang kinuha doon sa kanilang mga pamilya? Magkaibang lugar ito, no? Pero at the same sa isang sitio lang sila nakatira. Halos magkasabay din ang pagkakakuha din sa dalawang sibilyan na ito, no? Oo. Ito nga yung isang nakakalungkot na balita dahil nung kinaumagahan ng midnight, no, ng 19 March ay katideklara lang na ating unilateral ceasefire at dito nagsimula na kung saan ang ating mga tropa ay nakapokus dito sa pagtugon dahil sa COVID-19 na ating hinaharap ngayon. And nung isang araw, merong pahayag si Jose Maria Sison. Sabi niya, wala raw silang panahon para magsagawa ng mga pag-atake. Busy rin daw sila doon sa COVID-19. Anong reaksyon niyo doon? Alam naman po natin ang kasinungalingan na mula nung una pa, no? Itong kasinungalingan at deception na ginagawa ng mga CPP and paid terrorist na yan. Lalong-lalo na nung nakapanayam natin yung isang ating local media doon sa area sa Surigao del Sur at umeri daw ang kanilang spokesperson ng Guerrilla Front 30 na kung saan inako nila ang paslang ito sa dalawang unarmed civilian na ito at sinasabi nilang ito ay dahil sa mga kasalanan, no? Ito ay ating kinukundina dahil kung sa ano ang kanilang pinapakita nila ang kanilang justice system dito na wala ng pagkakataon para makapagdepensa ang mga tao kundi diretsong silot kamatayan ang kanilang binibigay kagad na justisya. Pero anong reaksyon ng mga kasama nila doon sa tribong Manobo, doon sa ginawa ng mga miyembro ng New People's Army niya, harap-harapan? Nakita natin dito sa mga Facebook page at sa mga lahat, no, to include lahat ng local government units and agencies, ang kanilang pagkondena. Lalong-lalo na yung mga tribo na kung saan ang kanilang tribal chieftain ay pinaslang, no, ng kaawa-awa na walang awa na pinaslang dito sa area ng San Miguel. I see. And kumusta ngayon? Alam ko merong joint provincial task force yata na itinatag dyan sa inyong area sa Surigao del Sur, para in support dito sa kampanya ng ating pamahalaan dito sa paglaban sa COVID-19. Tama ka, totoo pang Nick, lahat naman ng ating mga gawain dito is in relation to the international, yung interagency task force na kung saan ang DOH ang namumuno nito para buksan nga o talagang i-control natin at maiwasan itong pandemic COVID-19 natin. So, hindi lang dito sa buong 4IDEOR, no? Ang lahat ng mga unit na kung saan nagtutulungan ang mga ahensya para malaman o paano ipapatupad ang mga enhanced community quarantine na sinasabi natin at kung saan ang ibang mga LCS naman ay nagbigay ng kanilang mga guidelines para maiwasan ang pag-spread nitong COVID-19 virus. Ngayon parang nahati pa yung inyong atensyon, kasi nga dito sa ginagawa ng New People's Army na patuloy na pagsalakay and then doon sa COVID-19. Kumusta ang kaya pa ng ating mga tropa? O naman, katropang yan naman ang sinumpang tungkulin ng ating mga kasundaluhan. At yan din ang kadahilanan kung bakit ang ating presidente ay nagdeklara ng unilateral ceasefire, no? Para sana maipokot ang kasundaluhan, tumulong, no? At ang mga kapulisan para sa pag-control ng movement, no? Para ma-prevent natin yung spread ng itong virus na ito. Subalit nakikita natin kung gaano ang intensyon nitong mga NPA para tayo ay
sila ay makapanlaman at nakikita nilang ang mga kasundaluhan ay nakapokus sa isang area. Kaya ganun po nang nangyari. Okay. Anong mensahe mo doon sa anniversary ngayon ng Philippine Army? I understand. Unang-una, gusto natin pala ipaalam sa ating mga tagapagingin sa ang kasundaluhan, lalo na dito sa 4th Infantry Division, ay magiging vigilant. No? At hinihikayat natin ang ating mga komunidad na maging vigilant din at yung sa mga action nitong mga CNPs na ito. Kami ay pagpapatuloy namin ang aming mandato para mabigyan ng maayos na justisya itong mga ating kababayan, lalo na itong mga pamilya na pinaslang ng mga CPP-NPA. Salamat. Yes, and happy anniversary sa Philippine Army, Colonel Cerces. Okay, salamat din. At sa lahat ng mga Army, happy birthday. 123rd birthday. Batiin mo rin yung mga frontliners ninyo sa mga checkpoints na nagmamando dito sa buong Luzon paglaban dito sa paglaganap ng COVID-19. Isang saludo po para sa ating mga frontliners, lalo na ating sa mga kasundaluhan, kapulisan, lalo na po sa ating mga medical and health workers na kung saan ay hinatayan nila ang kanilang buhay para makasakit ng buhay ng nakararami. Maraming salamat sa Nick at magandang umaga sa ating lahat. Lieutenant Colonel Cerces A. Trinidad, ang Public Affairs Office Chief ng 4th Infantry Diamond Division ng ating Philippine Army sa kanyang pahayag. Salamat, sir. Mag-iingat kayo. Pulso at Balita. Yes, mga katropa, tuloy-tuloy tayo sa ating mga maiinit na balita. Binatikos po ni Southern Luzon Command o SOLCOM Chief Lieutenant General Antonio Parlade Jr. ang pag-question ng National Union of People's Lawyer o NUPL sa ginagawang hakbang ng pamahalaan para mapigil ang pagkalat ng COVID-19. Ayon kay Lieutenant General Parlade, sa kabila ng pananahimik ng NUPL sa issue ng pagtanggi ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA sa unilateral ceasefire at sa iba pang pang-aabuso, ay nagawa pang questionin nito ang gobyerno sa kanilang ipinalabas na bulletin kaugnay sa ipinatutupad na lockdown sa buong Luzon laban sa COVID-19. Binigyang diin ng general na ang hakbang ng NUPL ay isang malinaw na propaganda para lamang bigyan ng katwiran ang kanilang samahan at patuloy na makakuha ng pondo sa abroad bilang miyembro ng International League of People's Struggle o ILPS, kung saan nagsisilbing chairman Chairman Emeritus si Jose Maria Sison ng CPP-NPA. Sinabi pa ng opisyal na bilang legal front organization ng CPP, ginagamit ng NUPL ang 1987 Constitution bilang reference sa kanilang pagbatiko sa hakbangin ng gobyerno. Partikular na tinukoy ni Lieutenant General Parlade ang hindi pagkibo ng NUPL sa brutal na pagpatay ng NPA sa isang magsasaka sa Surigao na nakilalang si Saldi Ibanez, 52 anyos sa Purok 7, Sitio Idadan sa pamamagitan ng taga nitong March 20. Gayon din ang pagpatay sa 73-year-old na chieftain ng tribong Magroyong na si Dato Bernardino Montenegro Astudillo. Hinamon ni Lieutenant General Parlade Jr. sinabayan muna Representative Carlos Isagani Sarate, Human Rights Lawyer Nery Colmenares at NUPL President Edre Olalia na isama sa kanilang ipinalabas na question and answer bulletin kung isa bang krimen sa NPA ang pagpatay sa mga sibilyan at mga tribal leaders, lalo na sa mga panahong umiiral ang suspension of military operations. Ulat mula sa labas ng ating himpilan mula kay katropang Terence Grana, standby. Ayan, samantala 2021 IRA gamiting calamity fund para sa mga LGU ayon kay Representative Vargas. Katropang Terence, go ahead. Yes, umapila si Quezon City Representative Alfred Vargas sa gobyerno na gamitin ang calamity fund sa ilalim ng 2021 Internal Revenue Allotment or IRA para matugunan ang mga pangangailangan ng bawat local government units sa kinakaharap na problema sa COVID-19. Paliwanag ni Vargas, ang advance na paggamit ng IRA na nakatakda sana para sa susunod na taon ay minsan ang ginawa noong panahon pa ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa ilalim ng Executive Order number 494 at Executive Order number 723, kung saan ginamit ang IRA
para sa iba't ibang priority projects. Sinabi ni Vargas na kung magagamit ang bahagi ng pondo ng IRA sa 2021 ay makakatulong ito sa mga LGUs para matugunan ang kanilang pangangailangang medical para makontain ang virus, gamutan para sa mga pasyenteng magpositibo sa sakit, gayon din ang karagdagang basic social services. Bukod dito, nasa ilalim din ng state of calamity ang buong bansa dahil sa COVID-19 kung saan nagdulot na ito ng malawak na pinsala sa kabuhayan at normal na pamumuhay ng mga tao. Maaari anyang gamitin ng mga LGUs ang 5% ng calamity funds sa IRA matapos ang deklarasyon ng state of calamity pakay na rin sa Section 21 ng Republic Act number 10121 na lumilikha ng National Disaster Risk Reduction Management o NDRRMC. Binigyang din ng mambabatas na malaking suporta para sa LGU kung may dagdag na pondo mula sa pamahalaan upang mailatag nila ng gusto ang mga hakbang para mapuksa ang coronavirus. At katropang Angel, sa puntong ito ay nais kong basahin na lang itong statement galing sa Office of the Majority Leader na aking natanggap kagabi at ito ay tungkol sa special session nga ngayon umaga. So, babasahin ko na po. Ito ay sa salitang English, ano? Hindi ako marunong magdiretsong mag-Tagalog eh. And anyway, yes, the House of Representatives under the leadership of Speaker Alan Cayetano will hold a special session starting 10 o'clock in the morning tomorrow. This is today, March 23 in a rush to mobilize government resources needed by the Executive Department to help contain the spread of the coronavirus disease of COVID-19. Congress will be granting President Rodrigo Roa Duterte the authority to specifically realign government funds for food allowances to help the affected families, both the medical requirements of the people and protection of those who are in the front line, especially our doctors, nurses, and all medical personnel. We will provide enough logistics to help President Duterte ensure that millions of Filipinos now under enhanced community quarantine are fed and afforded with other supplies needed in these difficult times. We appeal to our fellow congressmen, both from the majority and the minority, to participate actively in the deliberations, whether in the session hall or through teleconference. Due to urgency of the situation, we urge our fellow House members to observe the time limit to be imposed by the Rules Committee for the floor deliberation. As much as possible, we intend to wrap up the deliberation and approve the measures proposed by the Executive Department within the day. Time is of essence. We need to act swiftly. The survival of our families and the nation is at stake. So yun ang nakalap nating balita at yung preparation ng katropang Angel, ang preparation ng ating batasang pambansa para sa special session ay tapos na at naayos na yung social distancing, ay kinonsider lahat ng yung mag-a-attend, kung ilan lamang ang mag-a-attend, ngunit ito ay sasagawa sa teleconferencing. So, yes, any questions? Ilan lang yung a-attend dun sa session, katropang Terence? As we have discussed kahapon with our colleagues, ililimit lang nila sa 20 yung physical na nandoon sa session hall. Ngunit lahat ng as much as possible, lahat ng mga miyembro ay kasama sa teleconferencing. So yung pagkakas nila ng votes ay gagawin
through Zoom. Zoom, this is an app na gagamitin sa mga smartphones. And yung iba ay nasa Viber na lang, Viber app. So yun ang kanilang plano. And hopefully sana ito ay maisagawa ng maayos, and they will come up with a very good measure for the good of our country at para mapuksan na itong COVID-19 na problema natin. Okay, so hanggang dito na lang ang pansamantala. Terence Cordeno Grana nag-uulat para sa DWWD Katropa Radio. Iba tayo. Maraming salamat, Katropang Terence Mordeno Grana. Pulso at Balita. 7:46 tayo ng umaga, mga katropa. Sa ating paring balita, kinastigo naman po ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang desisyon ng CPP-NPA na huwag makiisa sa idineklarang unilateral ceasefire ng pamahalaan. Ginawa ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya ang pagkastigo matapos hindi tumugon sa deklarasyon ng gobyernong itigil putukan ang founding chairman at NDFP Chief Political Consultant na si Joma Sison. Matatandaan na nagdeklara ng unilateral ceasefire ang Pangulong Rodrigo Duterte sa CPP-NPA para sana mabigyan ng tamang concentration at huwag maabala ang mga uniform personnel sa pagtulong sa pamahalaan para maagapan ang pagkalat ng virus. Tahas ang sinabi ni Joma Sison na wala silang nakikitang batayan para suklian ang idineklarang unilateral ceasefire ng gobyerno. Bagay na agad kinastigo ni Yusek Malaya at sinabing makasarili ang mga rebeldeng grupo at walang pagmamahal sa bayan. Gayunpaman, sa kabila ng pagtanggi ng CPP-NPA, tiniyak ng DILG na nakahanda pa rin ang pwersa ng kapulisan at militar sakaling umatake ang mga rebelde sa gitna ng krisis sa COVID-19. Pulso at Balita. Samantala, bigyang daan natin ang ulat mula sa ating himpilan mula kay Katropang Leonor. Standby. Pulso at Balita. DOH, DILG tutulong para sa disposal ng COVID-19 deaths. Katropang Leonor, go ahead. Nakikipag-ugnayan na raw ang Department of Health o DOH sa Department of Interior and Local Government o DILG kaugnay ng paglilibing sa bangkay ng mga namatay na kaso ng coronavirus disease. Ayon kay Health Yusek Maria Rosario Vergire, nakasaad sa ilalim ng sanitation code ang proper disposal ng labi ng mga namatay sa infectious disease tulad ng COVID-19. May mga lumabas na ulat kamakailan na ilang puneraryang umiiwas na tumanggap ng bangkay ng namatay ng COVID-19 para sa cremation o libing. Nakasaad sa Section 91, Chapter 21 ng Presidential Decree No. 856 na dapat mailibing agad sa loob ng 12 hours ang bangkay ng individual na namatay dahil sa communicable disease. Hindi raw sila dapat dalhin sa public assembly at ang tanging mga kamag-anak lang ang namatay ang maaring dumalo ng lamay. Ang lalabag daw sa mga probisyon ng batas ay maaring makulong ng 6 na buwan at pagmultahin ng 1,000 piso. Pero depende pa rin ito sa magiging hatol ng korte. Sa ngayon, umakyat pa sa 25 ang bilang na namatay sa COVID-19 matapos may nasawi na 6 na iba pa. At iyan ang balita para sa Pulso at Balita, Katropang Leonor. Para sa DWWD Katropa Radio, iba tayo. Maraming salamat, Katropang Leonor. Pulso at Balita. 7:49 ng umaga, mga katropa, ipinagagamit ng Pangulong Rodrigo Duterte ang mga kampo ng militar sa bansa para sa mga walang masilungan at naipit ng ipinatutupad na enhanced community quarantine. Kasunod ito ng payo ng Pangulong Duterte sa mga mamamayan na apektado ng Luzon-wide lockdown na maaari silang manatili sa mga kampo ng Armed Forces of the Philippines. Sa isang video message na ipinalabas ng punong ehekutibo, nakausap na niya umano ang mga commander ng military sa bansa at pinabubuksan niya ang kanilang kampo para sa lahat ng mga nangangailangan ng mga pagkain at masisilungan sa panahon ng lockdown. Nais ng Pangulo na walang magugutom kaugnay sa umiiral na enhanced community quarantine, kaya kinausap na niya ang militar para hayaang magamit ang kanilang mga kampo sa buong bansa. Pulso at Balita.
Tinulungan naman po ng Philippine Army ang aktres na si Bella Padilla sa pamamagitan ng mga nalikom nitong relief goods para sa mga mahihirap sa Metro Manila. Sa isang pahayag, sinabi ni Colonel Ramon Sagala, ang tagapagsalita ng Philippine Army, na nagawang makalikom ng aktres na halagang 3.3 million pesos na gagamitin sa kanilang humanitarian assistance program, kaya humingi ito ng tulong sa hukbong katihan para sa mabilis na distribusyon ng mga relief goods. 4 na sasakyan kasama ang mga tauhan ng Philippine Army ang ipinahiram ng kanilang headquarters and headquarters support group kay Padilla para mag-repack ng mga relief goods sa isang supermarket at sa distribution nito. Ipinahamahagi po ang mga relief goods sa mga homeless, street vendors, elderly, person with disability, children, commuters, jeepney, pedicab at mga tricycle drivers sa Kalakhang, Maynila. Kasama nga sa mga nabigyan ng mga assorted goods ang mga sundalong nagmamando sa mga checkpoints na tinanggap ni Colonel Ray Amata, Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations ng Philippine Army. Binigyang diin naman ni Lieutenant Colonel o Lieutenant General Gilbert Gapay ng Philippine Army na sa panahon ng krisis, kailangan nating magtulungan kahit pa nga anong uri ng profession tayo mayroon, alang-alang sa ating mga kababayan. Pulso at balita. Patuloy ang ating mga hatid na balita. Samantala, itinanggi ng Presidential Spokesperson Salvador Panelo na ang napabalitang hiniling umano ng Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso ang emergency power upang matugunan ang problemang dala ng coronavirus disease 2019 o itong COVID-19 dito sa ating bansa. Ayon kay Panelo, ang sulat sa Kongreso na pirmado ng Executive Secretary ay nagsasaad lamang na ang kapangyarihan ay kinakailangan para makagawa ng urgent measures upang ipatupad ang national emergency at hindi ang emergency power. Bago pa rito, nauna naman na pinabulaan na ni Senate President Vicente Tito Soto III ang umano'y inihirit na emergency power ng Pangulo. Wika ni Soto, kung babasahin ang pamagat nito, walang makikitang nakalagay na emergency power. Pulso at balita. Tuloy naman po ang laban ng mga anti-communist groups sa Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA sa gitna ng ipinatutupad na enhanced community quarantine ng gobyerno sa buong Luzon. Ayon kay Remy Rosadio, chairperson ng League of Parents in the Philippines o LPP, hindi sila titigil sa pagkondena sa mga kaguluhang at exploitation na dulot ng komunistang grupo sa kabila ng banta ng COVID-19. Kasama ng LPP sa pahayag ang Liga Independencia Pilipinas o LIF, League of Youth for Peace Advancement o LYPAD, Coalition for Peace o COPA at Hands of Our Children, gayon din ang mga magulang ng estudyanteng na-recruit ng NPA. Bagamat pansamantala muna nilang inihinto ang kanilang mga protesta, ay hindi nangangahulugan at titigil na rin sila sa pagkondena sa mga bayolenteng pag-atake ng mga rebelde sa mga inosenteng sibilyan at sa ginagawang recruitment ng mga kaalyado nitong organisasyon. Ang pansamantalang pagtigil sa mga rallies ay bilang respeto nila sa pagsisikap ng pamahalaan na mapigil ang COVID-19 at sa kaligtasan na rin ng kanilang mga miyembro na mahawa ng virus. Subalit nanindigan ng grupo laban sa komunista na nananatili ang kanilang posisyon sa nalabanan ang CPP-NPA at mga kaalyado nito. Pulso at balita. Pinapurihan naman po ni Lieutenant Colonel Jezreel Diagmel, Commander ng 36 Infantry Battalion ng Philippine Army, ang inilunsad na Joint Task Force sa lalawigan ng Surigao del Sur para labanan ang COVID-19 sa pakikipagtulungan ng iba't ibang security forces sa lugar na ginanap sa Police Provincial Office, Camp Vicente Pimentel Sr., Barangay Telaje, Tandag City kahapon. Ang Provincial Joint Task Force Coronavirus Shield Surigao del Sur ay opisyal na inilunsad para bantayan at suportahan ang mga direktiba ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Tungkulin ng binuong Provincial Task Force na panatilihin ang peace and order at ang pagpapatupad ng batas para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga quarantine control points na magseselyo sa 5 pangunahing entrance at exit points sa Surigao del
del Sur. Ang inilunsad na programa ay pinangunahan mismo ni Police Colonel James Goffworth, Director ng Police Provincial Office sa nasabing lalawigan, na siyang itinalaga bilang commander ng inilunsad na Joint Task Force. Nangako naman si Lieutenant Colonel Diagmel na suportado nila ang Provincial Joint Task Force Coronavirus Shield Surigao del Sur at sisiguraduhin nilang mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa lalawigan sa tulong ng mga miyembro ng binuong Provincial Joint Task Force. Pulso at Balita. Samantala mga katropa, sa ating paring dagdag pang balita, nakikiramay po ang Philippine Navy kay Dr. Eileen Baviera na nakilala bilang isa sa Chinese Studies expert at dating dean ng University of the Philippines Asian Center na nasawi dulot po ng severe pneumonia sanhi ng coronavirus o COVID-19 nitong Sabado. Si Dr. Baviera na miyembro ng Philippine Navy Board of Advisors simula pa noong 2009 ay binawian ng buhay sa San Lazaro Hospital sa lungsod ng Maynila bandang alas 3:55 ng madaling araw. Pinangunahan nito ang Maritime Coalition Committee ng nasabing board kung saan nito ipinakita ang kanyang expertise sa strategic studies. Malaki umano ang naitulong ni Dr. Baviera bilang miyembro ng Board of Advisors sa pagiging strong at credible ng Philippine Navy na dapat ikarangal ng bansa. Si Dr. Baviera ay expert sa contemporary China studies, Asia-Pacific security, territorial and maritime disputes at regional integration. Siya rin ang may akda ng mga libro tungkol sa regional security in East Asia, challenges to cooperation and community building at comprehensive engagement, strategic issues in Philippine-China relations. Pulso at Balita. Samantala, hinakot naman po ng Philippine Air Force C-130 cargo plane ang donasyong mga medical equipment ng isang negosyanteng Filipino-Chinese donor na ayaw nang magpakilala na nagkakahalaga ng 100 milyong piso bilang panlaban sa COVID-19. Kabilang sa mga medical equipment na magagamit ng mga medical workers na nasa frontline ng coronavirus pandemic sa bansa ang mga sumusunod: 15,000 piraso ng mga medical protective suits, 40,000 pieces ng mga medical gloves, 5,184 pieces ng mga disposable goggles, 1,000 pieces ng thermometers, 368,600 pieces ng mga protective masks, 5,000 pieces ng mga disposable shoe covers, 10,050 pieces ng mga diagnostic kits, isang set ng full automated nucleic acid extraction system at isang SLAN 96P time PCR thermal cycler. Ang nabanggit na mga donasyon ay kinuha ng C-130 mula sa Fuzhou, China nitong Sabado at ginawa ang turnover ceremony sa Villamor Urbay sa Pasay City na dinaluhan ni Defense Secretary Delphin Lorenzana, Senator Christopher Lawrence Bongo, Interior Secretary Eduardo Año, Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Filemon Santos Jr. at Air Force Chief Lieutenant General Allen Paredes. Pulso at Balita. Sa huling ikutuan ng ating mga balita ngayong umaga dito sa ating Pulso at Balita, iginit ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na artificial lamang ang biglang paglobo ng bilang ng mga tinatamaan ng coronavirus disease o itong COVID-19 dito sa ating bansa. Ito ang naging tugon ni Vergere hinggil sa pagpalo ng bilang ng mga kumpirmadong kaso ng virus sa 380. Ayon kay Vergere, dahil mas maraming laboratorio na sa kasalukuyan ang tumutulong sa Research Institute and Tropical Medicine o RITM sa COVID-19 testing, mas mabilis na ngayon ang paglalabas ng mga resulta. Mababatid na una ng inamin ng DOH na nagkaroon sila ng backlog sa paglalabas ng COVID-19 test results bunsod ng limitadong kapasidad. Wika ni Vergere, dahil operational na ang kanilang mga sub-national at extension laboratories, asahan na ang mas mabilis na paglalabas ng mga resulta ng mga pagsusuri sa mga pinaghihinalang may COVID-19. Pulso at Balita. Meron daw pong mag-ama na nahuli sa pagtitinda ng peking gamot mula kay katropang Bet. Standby. Pulso at Balita. Yes, katropang Bet, go ahead.
Nahuli ang mag-ama ng nagtitinda ng gamot ng COVID-19. Nahuli ng mga pulis ang mag-ama dahil sa pagtitinda ng peking gamot. Nahuli ang mga mag-ama sa nakaraang pagbintay ang mga pulis na nagpapanggap na buyer ng peking gamot na nakuha sa kanila ang 7,000 piso na bypass money at mga gamot na umano'y COVID-19. Gamot para sa COVID-19, excuse me lang, katupang Cruz-Camomot. Samantala, sa Maynila naman, sinalakay ng NBI ang tira o tindahan ng mga gamot na nagtatago ng mga binibenta ng gamot na overpriced. Ito, katropang Angel, na face mask at thermal scanner na dito lamang ito sa Bangbag, lungsod ng Maynila. Ang masaklap pa, katropang Angel, ay nakalagay na sa naturang tindahan na no face mask available. Ngunit, nakumpiska ang mga kahong-kahong supply. Samantala, binibenta ito katulad ng scanner ng 8,000 piso ang isa scanner na dapat lamang ay 3,000 piso. Ito ang paliwanag ng tendera. Mataas talaga ang kuha namin. So yun lang talaga ang ibinigay namin na sagad. Pahirap sa Pilipino. O yan, mga katropa, sobrang-sobra paliwanag nila dahil sobra ang kanilang pagbibenta. So yan, mula dito sa lungsod ng Maynila, yun yung katropang Betanete nag-uulat para sa DWWD Katropa Radio. Iba tayo. Maraming salamat, katropang Betanete. Muubo na. Pulso at balita. At para sa ating mga pahabol na balita, mga katropa, patuloy pa rin po ang pagpapatupad ng mga tropa ng 7th Infantry Kaugnay Division ng Philippine Army ng mga protocol sa mga itinalagang quarantine assistance stations sa kanilang areas of responsibility bilang tugon sa pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Nasa kabuuang 423 mga sundalo mula sa 7th ID ang idineploy sa 82 QAS o itong quarantine assistance stations sa kanilang mga lugar na nasasakupan na mula pa noong March 15. Sa Region 1, 4 na QAS ang itinalaga sa Ilocos Norte, 1 sa La Union, 10 sa Ilocos Sur at 4 sa Pangasinan. Mayroon ding mga QAS na itinalaga sa Region 3 kung saan 11 dito ay sa Bulacan, 11 rin sa Nueva Ecija, 7 sa Aurora, 1 sa Pampanga, 5 sa Tarlac, 2 sa Bataan at 5 sa Zambales. Ang Abra naman na bahagi pa rin ng AOR ng 7th ID ay mayroong 21 na QAS. Samantala, pinasaringan naman ni Major General Leonard Agustin ang founder ng Communist Party of the Philippines, New People's Army na si Jose Maria Sison dahil sa kawalan ng konsiderasyon sa kasalukuyang sitwasyon ng mga Pilipino at patuloy na nanamantala sa kanilang mga marahas na gawain laban sa gobyerno. Pulso at balita. Nagsagawa kahapon ng disinfectant spraying sa impila ng 7th Infantry Tapat Battalion sa Kabakan, North Cotabato bilang pag-iingat laban sa COVID-19. Ito pa sa pangunguna ng Department of Health ng Kabakan, katuwang ang local government unit ng Lower Paatan na pinamumunuan ni Honorable Crisanto Opiasa Jr. Samantala, bukod sa spraying ay mahigpit rin inoobserbahan ang paghuhugas ng kamay bago pumasok sa kampo. Ipinatutupad ang naturang protocol sa mga bisita at maging sa mga tapat troopers. Pulso at balita. Sinisiguro naman po ng 75th Infantry Marauder Battalion ng Philippine Army ang kaligtasan ng mga taga Surigao del Sur at Agusan del Sur sa gitna ng pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Kaugnay nito, nagtalaga po ang 75th IB ng mga checkpoints sa lahat ng labasan at pasukan sa kanilang area of responsibility upang matiyak ang mga preventive measures laban sa naturang sakit. Katuwang naman ito o dito ang ng military ang mga local government units ng 2 probinsya. Ito'y bilang pagtugon sa Presidential Proclamation number 922 series of 2020 na nagdedeklara ng state of public emergency sa buong Pilipinas bunsod ng problemang dala ng COVID-19. Pulso at balita. Samantala, mga katropa, ito para sa ating huling balita. Gumawa po ang mga tropa ng 11th Infantry Lapu-Lapu Battalion, 3rd Infantry Division ng Philippine Army ng mga improvised face mask o visor na magsisilbing personal protective equipment o PPE laban sa COVID-19. Ang naturang improvised protective equipment ay gawa sa projector acetate, double-sided tapes, garter, staple wire at foam. Isa ang
11th IB sa mga frontliners ng Interagency Task Force na responsable sa mga COVID-19 quarantine control points sa probinsya ng Negros Oriental, kung kaya malaki ang maitutulong ng naturang protective equipment sa mga tropa. Kaugnay ng hakbang ng military laban sa COVID-19, nananawagan sa Lieutenant Colonel Ramirez Redosendo, commander ng 11th IB, sa mga residente na sumunod sa mga panuntunan at paalala ng mga health officials at lokal na pamahalaan upang mapigilan ang pagkalat pa ng virus. Pulso at Balita. 6 na minuto makalipas ang ganap na 8:08 na umaga. Samantala sa baging ito ng ating palatuntunan Pulso at Balita, hatid namin sa inyo ang ating editorial. Sa baging ito ng Lunes, 23 sa buwan ng Marso taong 2020, sa atinong editorial, ang ating paksa, Duplicity. Editorial. Tulad ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, CPP-NPA, kinukwestiyon ng National Union of People's Lawyer o NUPL ang ginagawang hakbang ng gobyerno laban sa outbreak ng COVID-19 pandemic. Ikaw na. Wala din. Sige, continue. Sa ipinalabasyon na bulletin ng NUPL, tinututulan nito ang pagsasailalim sa buong Luzon. Sa ipinalabas na bulletin ng NUPL, tinututulan nito ang pagsasailalim sa buong Luzon sa pinatutupad na enhanced community quarantine bilang hakbang ng pamahalaan sa mabilis na pagpigil sa paglaganap ng coronavirus. Nagtataka naman si Southern Luzon Command o SOLCOM Chief Lieutenant General Antonio Parlade Jr. na sa kabila ng pananahimik ng NUPL sa pagtanggi ng SCP-PNPA na tumugon sa idineklarang unilateral ceasefire, nagawa pa ho nitong banatan ang ating gobyerno. Taas ang sinabi ni Lieutenant General Parlade, isang malinaw na propaganda lamang ang ginawang ito ng NUPL para bigyan buhay ang kanilang grupo at patuloy na makatanggap ng pondo para sa mga dayuhang organisasyon bilang miyembro ng International League of People's Struggle, kung saan ang chairman emeritus nito si Jose Maria Sison. Ang patuloy na pananahimik ng NUPL sa mga atrocities ay maraming usapin na may kinalaman sa CPP-NPA ayon kay Lieutenant General Parlade ang isang classic duplicity ng mga baluktot na gawain nitong si Sison. Partikular na tinukoy ni SOLCOM Chief ang pananahimik ng NUPL sa mga atrocities at sa maraming usapin na kinakaharap ng CPP-NPA, tulad doon ng pagpatay sa chieftain ng tribong Manobo na si Dato Bernardino Ostedillo at kay Zaldi Ibanez na isang rebel returnee nitong March 20 sa San Miguel, Surigao del Sur, isang araw matapos ideklara ng Pangulong Rodrigo Duterte ang unilateral ceasefire. Nang gabi ding yon, hinaras na isang grupo ng mga armadong rebelde ng NPA ang isang patrol base ng Citizen Armed Forces Geographical Unit o CAPGU sa Giulgan City, Negros Oriental sa kabilang ng suspension ng military operations alinsunod sa idineklarang tigil putukan ng Pangulo nitong March 19 para pagtuunan ng pansin ng mga sundalo ang paglaban sa COVID-19. Nakapagtataka nga naman na hindi ito nakikita ng NUPL. Sa halip ay ang pagsisikap ng pamahalaan na masugpo ang mabilis na pagkalat ng virus ang pilit nilang minamasama sa mata ng publiko. O kaya naman, hamon ni Lieutenant General Parlade Jr., bakit hindi nilang isama ng NUPL sa kanilang ipinalabas na bulletin bilang katanungan kung may tuturing bang krimen ang pagpatay ng mga NPA sa mga inosenteng sibilyan at sa mga tribal leaders, lalo na nga sa panahong may suspension of military operations dahil nakapokus ang AFP sa pagtulong sa ating mga kababayan sa paglaban para malagpasan ang banta ng COVID-19 pandemic. Editorial. Yan ang ating editorial tinampok dito sa bagay ito ng ating Pulso at Balita sa ngalan ng aming mga nakasama. Nagiwan kami sa inyo ng isang magandang umaga. Kawal, ako si Nick
Lipana, Echevarria. Maraming salamat po sa lahat ng tumutok sa 1134 kHz sa AM sa ating Facebook Live Katropa DWDCRS Virtual RTV. Huwag kayong maglilipat ng talapitan. Susunod na po ang programang kanyo na makasama nyo dyan si Katropang Glenn. Muli ito po niyong katropa na si Angel. Happy Monday po mga katropa. Ito ang DWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.